Kabanata 201 Kailangan kong sabihin na napakalakas ni Jiuya na kaya niyang mag-evolve ng napakaraming pag-atake ng mag-aaral mula sa isang sinaunang inscription. Interesado si Lin Zuan sa Soul Fire. Natuklasan niya na hinati ng Wine Master ang Soul Fire attack sa dalawang inscription. Ang isa ay umaatake sa katawan, ang isa naman ay umaatake sa kaluluwa. Malinaw, ang mga umaatake sa kaluluwa ay mas mapanganib. Ayon sa sinabi ng Wine Master, ang apoy ng kaluluwa ay magiging bola ng apoy at direktang susunugan ang kalaban hanggang abo. Ngunit ang apoy na ito ay lubhang nangingibabaw at maaari ring magdulot ng pinsala sa sariling mga mata. Alab ng kaluluwa, paulit-ulit na inuulit ni Lin Zuan. Maaari ba itong gawing soul sword? Kung tutusin, mayroon akong great dragon sword intention, kaya hindi ito nakakaawa. Tanong ni Lin Zuan sa teoryang oo, ngunit mukhang mas mapanganib ito. Mabagal na sinabi ng wine master, pinasanayin mo muna ang unang inscription. Hayaan mong isipin ko ang soul sword na ito. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang maunawaan ni Lin Suan ang unang inscription. Ang lilang liwanag ay kumikislap sa kanyang mga mata, unti-unting nabuo ang isang inscription, ngunit mabilis itong nawala. Hindi rin nagalit si Lin Zuan. Alam niya na ang ganitong uri ng pupil technique ay hindi matututuhan sa isang araw at ito ay makakamit lamang sa pamamagitan ng madalas na pagsasanay. Pagkaraan ng tatlong araw, isang kakaibang inscription ang lumitaw sa kanang mata ni Lin Zuan na naglalabas ng isang misteryosong aura. Sa dikalayuan, isang gashok ang lumipad. Ang kanang mata ni Lin Zuan ay nakatutok sa gashok at ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa ay nanginginig. Boss Dila nakita niya ang kaluluwa ng gashok na hinihila sa isang malayang espiritwal na espasyo, at siya ang panginoon ng espasyong ito. Sa isang iglap, ang gashok sa langit ay nagyelo, at pagkatapos ay diretsyong nahulog. Pumunta ka! Kinansela ni Lin Zuan ang espiritwal na espasyo at pinakawala ng kaluluwa ng gashok Kamakaway! Flop! Flop! Ang sampung metrong haba ng gasyok ay nagbuka ng mga pakpak at mabilis na lumipad palayo dahan-dahan on tong hininga si Lin Zuan. Kakabisado lang niya ang mental space at napanatili niya ito sa loob ng tatlong paghinga. Gayunpaman, habang tumataas ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa, ang tagal ay magiging mas mahaba at mas mahaba, at ang kanyang espasyo sa pag-iisip ay magiging mas kumpleto. Sa loob ng halos dalawang araw, makakarating kami sa Haozhou. Mabilis na sabi ni Zhao Zhu nang makita niyang nagising si Lin Zuan. Laking gulat niya nang makita niyang bumuti muli ang kakayahan ng mga mag-aaral ni Lin Zuan. Dapat mong malaman na napakamot lang siya sa ibabaw nito pagkatapos ng mahabang panahon. At tila mas may control si Lin Zuan kaysa sa kanya. Umuungol. Piglang may umalangaw-ngaw mula sa malayo, na nagdulot ng katahimikan sa lahat ng direksyon. Umupo si Lin Zuan at nanginginig ang demonyong tigre, na parang natatakot din siya. Nagulat si Lin Zuan. Ang dalawang demonyong tigre na ito ay ang pinakamataas na antas ng apat na demonyong hayop, at bilang mga tigre, sila ang hari ng mga hayop. Ngunit ngayon, isang dagandong ang nagpang-inig sa kanilang dalawa. May isip kung gaano kalakas ang halimaw sa malayo. Tila alam ni Zhao Zhu kung gaano ito kalakas, at mahinang sinabi niya, maglibot tayo. Tumanggo si Lin Zuan at papayag na sana. Biglang sumugod ang Snow White Monkey at sinenyasan si Lin Zuan. Ibig mong sabihin may kayamanan. Puno ng kagalakan ang mukha ni Lin Zuan. Ang huling beses na nagkaroon ng ganitong ekspresyon ang Snow White Monkey ay noong nakuha niya ang Ice Platform at Xuanbing Chi. Hindi hindi hindi. Ang puting niebe na maliit na unggoy ay nagsiwalat ng kanyang mga ngipin, at ang malalaking mata nitong parang hiyas ay pumikit sa hugis gasukle. clay. Tera at natin. Pati ni Lin Zuan kay Zhao Zhu. Mr. Lin, mas mabuting huwag na tayong pumunta. Mas mabuting makarating sa Longyan City sa lalong madaling panahon. Mukhang nag-aalala si Zhao Zhu. Lumabas ako sa oras na ito upang makakuha ng karanasan, at mayroon pang dalawa at kalahating buwan bago ang labanan ng inscription tower, kaya may sapat na oras. Hindi tumigil si Lin Zuan, ngunit kinokontrol ang demonyong tigre at tumakbo sa direksyon ng Dagendong. Kinagat ni Jiaozu ang kanyang mga ngipin at mabilis lamang siyang nakasunod. Pagamat maraming halimaw sa kagubatan, ang ilan sa mga mahihina ay nabigla nang makita ang dalawang halimaw na tigre. Para sa mga makapangyarihan, nagawang iwasan ni Nalin, zuan at Jiaozu ang mga ito gamit ang kanilang namumukod tanging kapangyarihan ng kaluluwa. Kaya swabe ang lakad nilang dalawa. Dagen Dong. Nagkaroon ng isa pang nakakagulat na dagendong, na parabang hindi mabilang na mga kulog ang bumabagsak. Tila naramdaman ni Lin Zuan ang pagkabalisa ng gintong arko sa kanyang katawan, at may bahid ng pagdududa sa kanyang puso. May kaugnayan ba ito sa kulog at kidlat? Kula ni Lin Zuan. Kung gayon hindi mo ito mapapalampas. Habang papalapit sila sa umaatungal na tunog, mas mabagal ang bilis ng dalawang demonyong tigre sa huli, ang dalawang demonyong tigre ay tumigil na lamang sa pag-alis at napahiga sa lupa, nanginginig na patuloy. Ang mga maaaring magdulot ng ganitong epekto ay hindi bababa sa ikalimang antas ng mga halimaw, nakatumbas ng ikapitong antas na espiritual na mga mandirigma sa dagat. Mukhang nag-aalala si Zhao Zhu, Master Lin, gusto pa ba nating pumunta? Go, pakiramdam ko may kayamanan doon, at ang bagay na iyon ay tila nakatadhana para sa akin. Sabi ni Lin Zuan. Napatingin si Zhao Zuo kay Lin Zuan ng may pagtataka, na may pagtataka sa kanyang magagandang mata. Iyon ang sabi, tinatranslate ko lang. Itinuro ni Lin Zuan ang Snow White Monkey na may ngiti sa kanyang mukha. Ang puting niebe na maliit na unggoy ay umupo sa balikat ni Lin Zuan, pinag-cross ang kanyang mga paa hinawakan ang kanyang baba gamit ang kanyang maliliit na paa, at seryosong tumango. Ang sulok ng bibig ni Zhao Zhu ay kumaybot, at ang kanyang ekspresyon ay mukhang hindi natural. Natuklasan niya na si Lin Zuan at ang unggoy ay parehong freak. Iniwan ng dalawa ang demonyong tigre at mabilis na tumakbo pa sulong. Sa di kalayuan, may mahinang pressure na nagpanginig sa kaluluwa ni na Lin Zuan at Zhao Nakakatakot na demonyong aura, ang aura na ito ay higit na nahihigitan ng isang ikalimang antas ng demonyong hayop. Si Zhao Zhu ay natatakot pa rin. Ngayon, may bahid na rin siya ng curiosity sa kanyang puso. Napansin mo ba na ang hangin ay napuno ng aura ng kulog at kidlat? Si Lin Zuan ay nagtataglay ng gininto ang kulog at kidlat sa kanyang katawan, na ginagawang mas talamak ang kanyang pangunawa. Ang kaluluwa ni Zhao Zhu ay lumingon, naramdaman ito, at pagkatapos ay sumang-ayon dito. Mayroon talagang isang kulog na aura, at ito ay nasa napakataas na antas. Mayroon bang kulog na halimaw sa unahan? Ginamit ng dalawa ang kanilang soul power para baluti ng kanilang mga katawan, nang walang kahit isang hininga na lumalabas. Lahat sila ay first level inscription masters, kaya napakadaling gawin ito. Uminahon din ang Snow White Little Monkey at humiga sa balikat ni Lin Zuan. Terrell na, pulong ni Lin Zuan. Whoosh! Whoosh! Ang dalawa ay naging after images at tumakbo palabas na parang mga civet cats. Basag! Matapos makalayo sa isang tiyak na distansya, nalaman ni Lin Zuan na may kulog at kidlat sa nakapalibot na mga sanga. Thunderbeast, pero hindi ko masabi kung alin. Muling pagkumpirma ng dalawa sa wakas, palapit ng palapit ang dalawa sa halimaw na kulog. Pukod dito, natuklasan nila ang iba. Nahayag ang soul power ni Lin Zuan, at kumislap ang kanyang mga mata habang nakatingin sa malayo. Ha! Sila na! Pigla siyang nagpakawala ng mahinang buntong hininga na para bang may natuklasan siyang interesante. Ang grupo ng mga tao sa harap ay walang iba kundi mga tao mula sa pamilya kang sa Qingzhou. May mga limampung tao ang nakakalat sa harapan. Kamaan ang pakiramdam ni Lin Zuan matapos itong isipin. Ang martial arts ng pamilya Kang ay may kaugnayan sa kulog at kidlat, kaya hindi inaasahang lilito dito sa oras na ito. May isang pares ng mga lalaki at mga kabayo sa silangan, mga limampung tao. Sabi ni Zhao Zhu, katulad din ito sa kanluran, at ang mga taong iyon ay dati ko pa mga kaaway. Mabagal na sabi ni Lin Zuan. Ano ang dapat nating gawin? Tanong ni Zhao Zhu. Ngayong nandito na tayo, syempre hindi na tayo makakabalik ng walang dala. Nakangiting sabi ni Lin Zuan. Pero sa dinami-dami ng tao, wala tayong laban. Mukhang nag-aalala si Zhao Zhu, at nararamdaman ko rin ang aura ng isang malakas na tao sa Spirit Fusion Realm. Ang mga alalahanin ni Zhao Zhu ay makatwiran ang isang malakas na tao sa spirit fusion realm ay maaari ng magpakilos ng isang espiritwal na enerhiya, na higit pa sa kung ano ang maaaring labanan ng isang mandirigma sa espiritwal na kaharian ng dagat. Sa isang head-on confrontation, syempre hindi tayo magkatugma, ngunit ang pangangaso ng ganitong uri ng Thunder Beast ay tiyak na magiging napakagulo ng eksena. Nakangiting sabi ni Lin Zuan, maging mas maingat tayo kung gayon, hindi dahil wala tayong pagkakataon at saka, hindi naman natin kailangang kumilos. Kung talagang may panganib, pwede na tayong umalis. Maaari lang itong ganito. Napabuntong hininga si Zhao Zhu. Kung wala si Lin Zuan, hindi siya mangangahas na makipagsapalaran. Maingat na umatras si na Lin Zuan at Zhao Zhu. Hindi na kailangang magpakita pa sila ngayon. Kapag nagsimulang maglaban ng dalawang panig ay magkakaroon sila ng pagkakataong kumilos sa kanlura ng Lin Zuan at iba pa, isang grupo ng mga mandirigma ang nagtipon. Ang mga mandirigmang ito ay miyembro ng pamilya Kang, at ang aura sa kanilang mga katawan ay kasing lakas ng dagat, hindi maarok. Isa sa kanila ang pinakamatanda sa pamilya Kang. Pijol ang hininga niya at bahagyang nakapikit na parabang tulog. Mag-ulat, sa di kalayuan, mabilis na dumating ang isang alagad ng pamilya Kang. Aha! Ang pinakamatandang elder ng pamilya Kang ay nagmulat ng kanyang mga mata, at ang kanyang tingin ay parang isang banal na espada, sinusubukang tumagos sa mga tao. Magulat sa Great Elder, ang Thunder Beast ay natutulog sa kuweba at hindi pa rin lumalabas. Mabilis na sinabi ng mandirigma, at maraming tao mula sa pamilya Yang ang dumating. Ang pinuno ay tila ang pinuno ng pamilya Yang. Yang Family kumikislap ang mga mata ng panganay na elder ng Kang Family, magpadala ka ng isang tao na magbabantay sa kanila. Kung may anumang paggalaw, ay report ka agad. At saka, dapat makuha na natin ang pinanggagalingan ng kidlat sa pagkakataong ito. Oo, nagulat ang lahat. Sa panahong ito, napakaraming dagok ang dinanas ng pamilya Kang. Hindi lamang ang nakababatang henerasyon ng malubhang nasugatan, ngunit maging ang mga dakilang matatanda ay nasugatan. Ang taong nagdulot ng resultang ito ay isang lalaking nagngangalang Lin Zuan. Noong una, gusto nilang hulihin si Lin Zuan pagkatapos ng Snowsec Conference, ngunit sinong mag-aakalang nakatakas na ang bata? Sa kabutihang palad, naging mabait ang Diyos sa pamilya Kang at pinahintulutan silang makatuklas ng Thunder Python na naglalagas ng balat. Sa orihinal, ang lakas ng ikapitong antas na halimaw ay katumbas ng lakas ng isang malakas na tao sa psychic realm, Ngunit nang malaglag ang balat nito, hindi na isagawa ng Thunder Python ang buong lakas nito, at halos kapantay lamang ng isang mandirigma, sa Fusion of Spirit Realm. Hanggat handa silang mabuti, nasa kanila ang pagkakataon. Hindi nila kailangan patayin ang Thunder Python, kailangan lang nilang makuha ang retreated na balat ng Python. Kahit na mukhang lumang katad ito, naglalaman ito ng walang katapusang kapangyarihan ng kulog at kidlat, at talagang isang mahusay na pinagmumulan ng kidlat. Habang naghahanda ang pamilya Kang, sa silangan ng bulubundukin, naghahanda na rin ang pamilya Yang. Subibayan ang lahat ng direksyon at huwag hayaang lumabas ang balita. Naglabas ng utos ang pinuno ng pamilya Yang. Ang pamilya Kang ay dumanas ng matinding pagkalugi sa pagkakataong ito. Hindi lamang namatay ang isang elder sa ikapitong antas ng espiritual na dagat, ngunit nasugatan pa ang kanilang unang elder. Joke lang na gusto pa nilang makipagkompetensya sa atin sa panahong ito. Nanunuya ang ulo ng pamilya Yang. Hangga't makuha natin ang pinagmulan ng kulog, ang pamilya Yang natin ay maaaring malampasan ng pamilya Kang at baka tayo ay maging panginoon ng Qingjo. Pagkaraan ng isang araw, sinimulan ng mga alagad ng pamilya Kang at ng pamilya Yang na seluhan ang bundok na pinipigilan ng sinuman na makapasok sa lugar. Hindi alam ni nalin Zuan at Jiao Zhu ang tungkol sa pagsasara ng bundok. Nakatuklas sila ng kakaibang damo sa isang lambak. Ito ay halos kasing laki ng palad, hugis kidlat, at kulay pilak kulay abo, na naglalaman ng malakas na lakas ng kulog at kidlat. Ito ay Thundergrass. Ulalas ni Jiao Zhu, tumutubo lamang ito sa mga lugar na may masaganang kulog at kidlat. Hindi niya inaasahang makikita ito dito. Dose-dose ng thunder grasses ang tumutubo sa buong lambak, at ang marahas na thunder power ay nag-uugnay sa kanila upang bumuo ng power grid. Nang gustong kolektahin ito ni na Lin Zuan at Zhao Zhu, natagpuan din ng mga mandirigma mula sa pamilya Kang at pamilya Yang ang lugar na ito. Ang dalawang mandirigma ay nag-iingat sa isa't isa at tumingin sa Thundergrass sa lambak. Anak, ikaw pala. Sa sandaling iyon, nakilala ng isang mandirigma ng pamilya Kang si Lin Zuan. Talagang pinakitunguhan ng Diyos ang aking pamilya kang nang mabuti. Ilang mandirigma ng pamilya kang ang lumapit na may masamang ngiti. Anak, tanggapin mo na lang ang kamatayan mo. Maaari mo bang harapin ang iilan? Tumingin si Lin Zuan kay Zhao Zhu. Walang problema. Tumango si Zhao Zhu at sumangayon. Mabilis ding bumubuti ang kanyang lakas sa mga araw na ito. Magsama-sama kayo, magingat sa kanyang sword intent. Ilang mandirigma mula sa pamilya Kang ay hindi pabaya, ngunit piniling sumalakay ng sama-sama. Kulog kamao. Kulog at kidlat na crazy sword. Sa isang iglap, iba't ibang mga pag-atake ang tumama kay Lin Zuan, na bumubuo ng dagat ng kulog. Aha! Ginamit ni Lin Zuan ang Wind and Thunder Step upang mabilis na makaiwas sa pag-atake, at pagkatapos ay kumislap ang kanyang mga mata ng lilang liwanag. Lalo na ang kanyang kanang mata, na nagpadikit ng isang inscription. Boss! Ang dalawang mandirigma ng pamilya kang sa pangunguna ay nanlamig, na parang nawalan ng kaluluwa. Poof! Ang liwanag ng espada ay kumislap, dalawang ulo ang lumipad palabas, at ang dugo ay nagspray sa hangin. Ano? Laking gulat ng tatlong mandirigma ng pamilya kang sa likuran niya, wala silang ideya sa nangyayari. Gayun pa sa susunod na sandali isang invisible soul wave ang tumama sa kanila. Naramdaman nilang tatlo ang panginginig ng kanilang mga katawan, at ang kanilang mga kaluluwa ay tila nadala. Nang dumilim ang ilaw, natagpuan nilang tatlo ang kanilang mga sarili sa isang espasyo na kasing laki ng isang bahay. Ang kanilang mga kamay at paa ay mahigpit na nakatali at hindi makagalaw. Hindi mabilang na matatalas na ilaw ng espada ang bumuhos mula sa lahat ng direksyon na tumusok sa kanila. Ah, ang tatlong tao ay sumisigaw sa sakit at patuloy na kumikibot, ngunit natuklasan nilang hindi sila patay. Sa isang kislap ng puting liwanag, muling bumawi ang kanilang mga katawan. Pagkatapos, hindi mabilang na mga talam ang tumingin sa kanila. Hindi nila alam kung ilang beses na nilang naranasan, pero sa totoo lang, isang kisap matalang ang kailangan. Puff puff, ang mahabang espada ay tumawid, at ang hugis kalahating buwan na enerhiya ng espada ay naghiwa ng tatlong tao sa kalahati. Inalis ni Lin Zuan ang kanyang espada at lumingon sa kabilang panig. Doon, tumayo si Zhao Zhu na may ngiti sa kanyang mukha, habang ang anim na mandirigma sa kanyang harapan, na ang kanilang mga mukha, ay naglalaslot sa isa't isa na parang baliw. Hindi nagtagal, nahulog ang lahat ng mga taong ito. Napakalakas ng ilusyon, ulalas ni Lin Zuan. Matamis na umiti si Zhao Zhu, at ang kanyang mga mata ay tila naaalis ang kaluluwa ng lalaki. Kung ikukumpara kay Mr. Lin, malayo ang pamilya ng No. Hindi naapektuhan si Lin Zuan sa anumang paraan. Umiti siya ng mahina at tumalikod. Ang mga thundergrass na ito ay kapakipakinabang sa akin, gusto ko ang 70% ng mga ito. Tumanggo si Zhao Zhu bilang pagsangayon. Una, hindi siya thunder warrior. Igit parito, rito, kailangan niya ng proteksyon ni Lin Zuan, kaya ang pagkuhan ng 30% ay maganda na. Isang gintong arko ng kuryente ang lumitaw sa kamay ni Lin Zuan, na bumubuo ng isang maliit na pala. Sa pamamagitan ng pagkakaway ng kanyang braso, isang kulog na damo ang kanyang hinukay. Sa maikling panahon, nakahukay siya ng labing apat na halaman, at kinuha ni Zhao ang natitirang anim na halaman. Nakakuha ka ba ng anumang kapakipakinabang na impormasyon? Tanong ni Lin Zuan. Nakakuha lang siya ng ilang impormasyon mula sa isipan ng mga mandirigma ng pamilya Kang, kabilang ang mga mula sa pamilya Kang at Thunder Beast, ngunit hindi mula sa pamilya Yang. Tumango si Zhao Zhu, at pagkatapos ay mahinang sinabi, ang kulog na hayop na iyon ay isang ikapitong antas na Thunder Python. Dahil kailangan nitong alisin ang balat nito, ito ay nasa mahinang yugto. Ang lakas nito ay malamang na nasa paligid ng natutunaw na kaharian ng Espiritu. Tungkol sa pamilya Yang, kabuo ang 73 tao ang dumating. Ang isa ay nasa Spirit Fusion Realm, ang lima ay mandirigma sa ikapitong antas ng espiritual na dagat, labindalawa ang mandirigma sa ikaanim na antas ng espiritual na dagat, at ang iba ay nasa ibaba ng ikaanim na antas ng espiritual na dagat. Pagkasabi nito, tumingin siya kay Lin Zuan. Mahina hong umiti si Lin Zuan, tungkol sa Thunder Beast, nakuha ko ang parehong impormasyon gaya mo. At ang lakas ng pamilya Kang ay katulad ng sa pamilya Yang. Ang isa ay nasa Spirit Melting Realm, anim ang nasa ikapitong antas ng espiritual na dagat, at sampuang ang nasa ikaanim na antas ng espiritual na dagat. Gayunpaman, sa pagkakaalam ko, ang Fusion Spirit Realm Warrior ng pamilya Kang ay nasugatan kamakailan at hindi dapat magkaroon ng pinakamataas na lakas. Kailangan na lang nating maghintay hanggang sa lumaban sila ng matindi at nakawin ang pinagmulan ng kulog. Malamang si Lin Zuan lang ang naglakas loob na mangagaw ng pagkain sa pagitan ng dalawang halimaw sa ikapitong antas na makapangyarihan sa Spirit Fusion Realm. Ayon sa impormasyong natanggap namin, hindi pa nagsisimulang malaglag ang balat ng Thunder Python. Tinatayang aabuti ng ilang araw ang paghihintay. Mas mabuting dalhin natin muli ang ating lakas sa susunod na antas. Sina Lin Zhuan at Zhao Zhu ay nag-insayo lamang sa lambak at hinintay ang pamilya kang at ang pamilya yang nakumilos. Hawak ang Thunder Grass sa kanyang kamay, naramdaman ni Lin Zhuan ang malakas na lakas ng kulog at kidlat. Ilang espiritual na damo lang ang may ganoong kapangyarihan. Hindi ko talaga alam kung gaano kalakas ang pagmumula ng kulog na iyon. Nasa sabik si Lin Zuan. Hanggat makukuha niya ang pinagmula ng kulog, tataas muli ang kanyang lakas. Sa ganitong paraan lamang mapapaliit ang agwat sa pagitan nila ni Lin Fang. Dumagundong ang kulog at kidlat sa kanyang katawan, at nagsimula siyang sumipsip ng lakas ng kulog mula sa Thundergrass. Ang asul na kulog ay bumangga sa gininto ang arko sa katawan ni Lin Zuan, na gumawa ng dumadagandong na tunog. Ang mga dekoryenteng arko ay umaaligid, tulad ng mga ahas, na naglalabas ng kanilang mga ngipin at mga koko. Ang bato kung saan siya nakakrossleg ay may pinong bitik. Kumalaw ang isip ni Lin Zuan, at lumitaw ang ice platform sa kanyang paanan. Naka-crossleg cross sa platform ng yelo, bahagyang ipinikit niya ang kanyang mga mata at sinimulang higup ang lakas ng kulog at kidlat ng buong lakas. Matapos sunugin ng insenso, ang damong kulog sa kamay ni Lin Zuan ay nagsimulang matuyo, at lahat ng kapangyarihan ng kulog dito ay hinigup. Hindi siya tumigil, agad niyang inilabas ang pangalawa at ipinagpatuloy ang pagpipino. Makalipas ang isang oras, naubos na lahat ang limang thundergrass, at binuksan din ni Lin Zuan ang kanyang mga mata. Kaluskos. sa kanyang pagising, isang malakas na aura ang unti-unting napuno ng hangin. Mabangis na sumayaw sa hangin ang mga ahas ng kulog, lumilipad sa lahat ng direksyon, kung saan si Lin Zuan ang sentro, sa loob ng radius na 20 metro, tulad ng dagat ng kulog. Sa di kalayuan, mukhang nabigla si Zhao Zhu. Sa maikling panahon lamang, bumuti muli ang lakas ni Lin Zuan. Masyadong mabilis na napabuti ng taong ito ang kanyang lakas. Pagmamaliit ni Zhao Zhu sa mahinang boses. Naghinala pa siya na si Lin Zuan ay hindi lalaki, ngunit kinuha ito ng isang matandang lalaki. Inalis ni Zhao Zhu ang kanyang mga batong eyeballs at naghanda na tumayo. Gayunpaman, umupo muli si Lin Zuan sa di kalayuan. Ah, hindi na kay si Zhao Zhu, ayaw niyang magpatuloy sa pagsasanay, hindi ba? Anong pervert? Ayon sa kanyang pagtatansya, si Lin Zuan ay dapat na isang espesyal na nilalang sa Zia Kingdom. Kahit sa Shadow Kingdom, kakaunti ang mga tao tulad ni Lin Zuan. May dahilan kung bakit naupo muli si Lin Zuan, dahil gusto ng Wine Master na bigyan siya ng isang uri ng physical training na martial arts. Thunder Pattern Body, pulong ni Lin Zuan, na may bakas ng pag-uugali sa kanyang mga mata. Ang Thunder Pattern Body na ito ay Earth level martial arts. Matapos itong ma-master, hindi na ito maaapektuhan ng mga armas, tubig at apoy. Masasabing ito ay isang treasure of body refining. Mabagal na sinabi ng Wine Master, mayroong tatlong kaharian sa kabuuan, katulad ng pattern ng tansong kulog, pattern ng kulog na pilak at pattern ng kulog na ginto. Sa iyong kasalukuyang lakas, ito ay magiging mahusay kung maaari mong master ang tansong kulog pattern. Pinigilan ni Lin Zuo ang kagalakan sa kanyang puso at nagsimulang magsanay ayon sa mga tagubili ng wine master. Ayon sa master ng alak, kahit na itong tansong kulog na pattern ay katumbas ng advanced na body refining martial arts ng spiritual level. Ang kulay tansong mga linya ng kidlat ay lumitaw sa ibabaw ng kanyang katawan, na bumubuo ng mga kakaibang pattern ng kulog. Ang mga pattern ng kulog na iyon ay kumikislap at umalis, at sa lalong madaling panahon na wala. Ibinigay lang ni Lin Zuan ang kanyang buong katawan at nagsimulang itoon ng lahat ng kidlat sa kanyang kanang kamay. Ang dagat ng kulog ay gamulong, patuloy na nakakaapekto sa mga meridian sa kanyang mga bisig, at bumubuo ng hindi mabilang na mga pattern ng kulog sa ibabaw ng kanyang katawan. Makalipas ang kalahating araw, nawala ang kidlat. Sa kanang kamay ni Lin Zuan, lumitaw ang isang layer ng mga pattern na kulay tanso, na naglalabas ng malakas na puwersa. Inalis ang platform ng yelo, tumalun si Lin Zuan sa lupa at sumabog patungo sa lupa. Bang! Nagkaroon ng malakas na ingay, kulog at kidlat, at ang buong braso ni Lin Zuan ay bahagyang kuminang. Sa isang putok, ang kanyang kamao ay tumama sa lupa, na agad na lumikha ng isang malaking butas, at ang mga nakakatakot na bitek ay kumalat sa paligid na parang sapot ng gagamba. Ang lambak ay nanginginig, na parabang isang lindol ang naganap. Muling nagising si Zhao Zhu, at tumingin siya sa unahan ng walang laman. Sa Lin Zuan bilang sentro, ang lupa sa loob ng radius na 50 metro ay nagkrak sa hindi mabilang na mga bukol ng lupa at lumubog. Nakakatakot ang lakas ng isang suntok. Si Lin Zuan ay nagpakita ng isang nasisiyahang ngiti, at ang mga pattern ng tansong kulog sa kanyang mga braso ay nawala, na naging hindi naiiba sa isang normal na tao. Ngayon, natatakot ako na kahit na ang mga mandirigma mula sa ikaapat na antas ng linghay ay hindi makaharang sa aking suntok. Naramdaman ni Lin Zuan ang enerhiya sa kanyang katawan at nasa mabuting kalooban. Sa isang maliit na hakbang, lumapit siya kay Zhao Zhu. Lumabas tayo at imbestigahan ang sitwasyon. Kahimik na tumanggaw si Zhao Zhu at sinundan si Lin Zuan. Ginamit ng dalawa ang kanilang soul power upang tuklasin ang lahat ng nakapalibot na lupain at gumawa ng maraming ruta ng pagtakas. Pukod dito, natuklasan din nila na pareho ang pamilya Kang at ang pamilya Yang ay nagayos ng mga forma sayon, marahil upang makontrol ang Thunder Python. Sa mga sumunod na araw, si Lin Zuan at Zhao Zhu ay nagsasanay sa lambak o lumabas para imbestigahan ang sitwasyon sa isang kisap mata, limang araw na ang lumipas. Sa kanang braso ni Lin Zuan, ang mga pattern ng kulog ay naging mas Ngayon, sa isang suntok, maaari niyang basagin ang lupa sa loob ng radius na 70 metro. Ang mga mandirigma mula sa ikaapat na antas ng Linghai Heaven ay ganap na walang kakayahan sa kanyang harapan. Kahit na ang mga mandirigma mula sa ikalimang antas ng Linghai Heaven ay maaaring hindi makatanggap ng kanyang suntok. Dumagundong, nagdilim ang langit at hindi mabilang na mga itim na ulap ang dumaan, nagtitipon sa kalangitan. Sa isang iglap, ang araw ay naging gabi. Ang mga itim na ulap ay bumagsak sa mga bundok na nagpapahina sa mga tao. Paminsan-minsan, lumilitaw ang kidlat sa mga ulap. Tulad ng kulog na dragon na gumugulong sa mga ulap, isang nakakatakot na aura ang pumuno sa hangin. Sa loob ng isang daang milya, ang lahat ng mga halimaw ay nakahiga sa lupa, ang kanilang mga katawan ay patuloy na nanginginig. Magsisimula na ba tayo? Tumingin si Lin Zuan sa langit at huminga ng malalim. Maglakad, umindayog ang dalawa at mabilis na umalis sa lambak. Kasabay nito, parehong nagsimulang kumilos ang pamilya Kang at ang pamilya Yang, at maraming mandirigma ang nakatayo sa pormasayon, naghihintay na kinakabahan. Ang pinakamatandang elder ng pamilya Kang at ang pinuno ng pamilyang yang ay parehong mukhang solemn nakatitig ng malapit sa kulog at kidlat sa kalangitan at sa pigir sa kweba. Boom! Isang kidlat ang tumama, tulad ng isang espada mula sa langit, na nagpatag sa buong tuktok ng bundok. Ang mga nakakatakot na tunog ay kumalat sa lahat ng direksyon, at hindi mabilang na mga durog na nakakalat sa hangin. Ang mga mag-aaral ng lahat ay lumiit ng gusto, ito ay nakakatakot. Ang lahat ay tila napakaliit sa harap ng malawak na kapangyarihan ng langit at lupa. Karamihan sa bundok na may taas na libong metro ay naputol, na direktang naglantad sa sitwasyon sa loob ng kuweba. Isang daang metrong Thunder Python ang lumitaw sa harap ng lahat. Nakita ko na ang buong katawan nito ay nababalot ng mga asol na arco, at ang katawan nito ay patuloy na namimilipit, na parabang may sakit. Umuungol sa dagat ng kulog, nagkaroon ng dagendong, tulad ng dagendong ng dragon, at parang kulog. Naramdaman ng lahat ang panginginig ng kanilang eardrum at kumukulo ang dugo sa buong katawan. Ang kulog na hayop ay umungal, halos masugatan sila. Sa napakalayo, may tatlong lalaking naka-purple na tumatakbo ng mabilis patungo kay Lin Zuan. Pigla silang tumigil at tumangala sa malayong langit. Doon, nagtipon ang mga maitim na ulap at kumulog at kumikidlat. Silang tatlo ay mula sa Ziji Demon Palace, at nagkatinginan sila sa sandaling ito. Ayon sa display, ang target ay nasa ilalim ng madilim na ulap na iyon. Teryo na at tingnan natin. Ang tatlong tao ay naging tatlong lilang sinag ng liwanag at tumakbo patungo sa direksyon ng ulap ng kulog. Sa ilalim ng itim na thundercloud, ang daang metrong haba ng Thunder Python ay umungal muli, at pagkatapos ay isang manipis na bitek ang bumukas sa ulo nito. Isang mas malakas na demonic aura ang lumabas mula sa loob. Nakakatakot ang aura na iyon, nahihigitan pa ang daigdig na natutunaw ng espiritu. Sa kabutihang palad, sa buong molt at sa mahabang panahon pagkatapos ng molt, ang Thunder Python ay nasa mahinang yugto. Kung hindi, kakaunting tao sa buong Zia Kingdom ang maglalakas loob na makipagsapalaran dito. Palaki ng palaki ang mga bitek sa ulo ng Thunder Python na parabang napunit ng hindi nakikitang puwersa. Ang mga mata ni Lin Zuan ay kumislap, at sa kanyang mahusay na kapangyarihan sa mata, nakita niya na ang bagong katad na baluti ng Thunder Python ay lubhang kakaiba. Ang kidlat ay kumislap sa itaas, tulad ni Lazy. Ito ay talagang kakaibang hayop. Kapag ito ay nagbago, ito ay magiging mas malakas muli. Lin Zuan ay humanga sa kanyang puso. Emph, sa tingin mo ba napakadali ng pagbabago? Malamig na umuso si Jiuya. Kung hindi mo makayanan ang kapigatian ng kulog, mamamatay ka. Ang paglilinang ng mga halimaw na hayop ay mas mapanganib kaysa sa mga tao. Hindi nakaymik si Lin Zuan at tumangala sa thundercloud na mataas sa kalangitan. Boom! Tila bilang tugon sa mga salita ng Master ng Alak, isang kulog na kasing kapal ng bar aisles ang biglang bumagsak, at ang buong kalangitan ay tila nahati sa kalahati. Tinamaan ng malaking kidlat ang kulog na sawa, na parabang nalipol ang mundo. Ang buong tuktok ng bundok ay nawasak at naging patag na lupa. Ang isang daang metrong higanting sawa ay tumangala sa langit at umungal, at isang layer ng proteksyon na kidlat ang lumabas mula sa katawan nito. Ang mga mandirigma mula sa pamilya Kang at pamilya Yang ay umatras dahil sa takot na maapektuhan. Ang dalawang eksperto sa spirit melting realm ay mayroon ding mabagsik na mukha at sobrang kinakabahan na mga ekspresyon. Huwag kang magambala at mapagtanto ang kapangyarihan ng langit at lupa. Malamig na sigaw ni Jiuya. Nang inig ang katawan ni Lin Zuan at tinitigan niyang mabuti ang lahat ng nasa harapan niya kung ikukumpara sa Thunder Tribulation, ang kanyang Thunder and Lightning technique ay parang masyadong bata. Gamit ang kanyang kaluluwa sa sukdulan, ginamit ni Lin Zuan ang lahat ng kanyang lakas upang makuha ang bawat galaw ng Thunder Tribulation at Thunder Python. Nang makita ni Zhao Zhu ang eksenang ito, ang kanyang puso ay nanginig ng gusto. Habang ang iba ay nag-aalala tungkol sa kanilang buhay, ang taong ito ay talagang nag-aaral tungkol sa martial arts. Hindi siya si Lin Zuan, kaya hindi siya naglakas loob na manatiling malapit, kaya pansamantalang makakahanap lang siya ng ligtas na lugar na mapagtataguan. Ang dalas ng pagbagsak ng kulog ay pabilis ng pabilis, at sa huli, ang ilan sa mga ito ay madalas na bumabagsak ng magkasama, na bumubuo ng isang kurtina ng kulog. Ang buong ulo ng Thunder Python ay matagumpay na natanggal ang balat nito, at ang kasinglaki ng bahay na ulo ay naglalabas ng nakakatakot na aura na ito. Dagendong. Pagbukas ng bibig, nagluwa ito ng isang piraso ng kulog at kidlat, na bumubuo ng isang grid at tinakpan ito patungo sa kalangitan. Tumama ang kulog at kidlat sa power grid sa buong kalangitan, na lumikha ng nakakatakot na mga alon ng hangin. Sunod-sunod na tinitigan ni Lin Zuan ang kulog at kidlat, naramdaman ang marahas na momentum sa kanila, na nagpapatunay sa isa't isa sa kanyang sariling martial arts. Ang Thunder Python ay naglalabas ng balat nito ng napakabagal, at lahat ay maaari lamang maghintay ng may kaba. Nang umatras ito sa kalagitnaan, biglang dumating ang tatlong malalakas na aura mula sa likod ng kagubatan. Hindi maganda. Ang ekspresyon ni Zhao Zhu ay nagbago ng gusto at mabilis siyang lumapit sa tabi ni Lin Zuan. Ito ay mula sa Ziji Demon Palace. Kinailangan ni Zhao Zhu na mataktuan si Lin Zuan. Ang kapangyarihan ng kaluluwa ay kumalat, naramdaman ito ni Lin Zuan, at pagkatapos ay nagdilim ang kanyang mukha. Hindi nararapat na malantad tayo ngayon. Sumama ka sa akin. Umindayog si Lin Zuan at tumakbo patungo sa Thunder Python. Baliw ka. Sa sobrang takot ni Zhao Zhu ay namutla ang kanyang mukha. Nang makitang malapit ng maglaho ang anyo ni Lin Zuan, nakanganga na lamang siya at sumunod sa kanya nang siya ay dalawang libong metro ang layo mula sa Thunder Python, huminto si Lin Zuan at naghanap ng kweba. Dito, mas malaki ang pressure mula sa kulog sa itaas. Sinundan ni Zhao Zhu si Lin Zuan sa takot, ni hindi man lang ng ahas na huminga. Jiuya, maaari mo bang pansamantalang pahini ng marka sa aking katawan? Tanong ni Lin Zuan sa boses. Marahil maaari mong subukan ito sa Zuan Bing Mataimtim na sinabi ng Wine Master. Lumingon si Lin Zuan at sinabi kay Zhao Zhu, lumayo ka sa akin. Ano? Hindi naintindihan ni Zhao Zhu ang ibig sabihin ni Lin Zuan. Gayunpaman, mabilis siyang napaatras sa takot. Agad na namula ang katawan ni Lin Zuan, at isang malalim na malamig na hangin ang lumabas sa kanyang katawan. Namuo ang mga layer ng asul na yelo sa kanyang katawan, at mabilis na kumalat ang malamig na hangin na ginawang mundo ng yelo at nyebe ang buong kuweba. Napakalamig. Kinailangan ni Zhao Zhu na gamitin ang lahat ng kanyang espiritual na kapangyarihan. Mayroon lamang isang paliwanag para sa pagbabago ni Lin Zuan ngayon, at iyon ay upang subpuin ang mga palatandaan sa kanyang katawan upang hindi sila mahanap ng mga tao sa Ziji Demon Palace. Sa labas, sa kagubatan. Piglang sumimangot ang tatlong mandirigma na naka-purple. Ang aura ng target ay biglang hamina, at ang mga simbolo sa loob niya ay hamina. Sabi ng isang mandirigma na naka-purple na damit. Natanggal ba niya ang marka? Nagdududang tanong ng isa pang mandirigma. Imposible, maliban sa ating ZG Demon Palace, walang makakaalis ng marka. Stop guessing, go over and take a look first. Sabi ng nangungunang binata sa malalim na boses. Pinilisan nilang tatlo at nagmamadaling lumapit. Aha! Pagkaraan ng ilang sandali, tatlong mandirigma na nakasuot ng kulay lila ay dumating sa tuktok ng bundok. Um! Nang makita ang kulog sa di kalayuan na bumabagsak na parang espada mula sa langit, at ang nakakatakot na kulog na hayop na isang daang metro ang haba, ang tatlong mandirigmang nakasuot ng lila ay napailing. Nakakatakot na kulog na sakuna. Ito pala ay isang Thunder Python, at ang balat na ibinubuhos nito ay ang tunay na pinagmumulan ng kulog. Napakainit ng mga mata ng tatlong tao kaya nakalimutan nilang tingnan sandali ang lokasyon ni Lin Zuan. Sa katunayan, hindi kasalanan nilang tatlo. Maging ang mga malalakas na lalaki sa kaharian na natutunaw ng espirito ay may inggit sa bagay na ito, lalo pa sila. Kumpirmahin mo muna ang kinalalagyan ng target. Kumalma ang nangungunang binata at sinabi sa malalim na boses. Kumislap ang mga mata ng dalawang tao sa likod niya at nagsimula silang magkaintindihan. Matapos ang ilang paghinga, bahagyang umiling ang dalawa. Nararamdaman ko lang na malapit siya, ngunit hindi makumpirma ang tiyak na lokasyon. Mukhang gumamit ng paraan ng tao para pansamantalang itago ang marka. Sabi ng isa pang mandirigma. Anong gagawin natin ngayon? Tanong ng dalawa. Dahil nandito na ang target, dito na tayo maghihintay. Naka-evil smile ng leading man na binata, tsaka, may ganyang top-notch thunder source. Kung ikaw ay mapalad, maaari kang makakuha ng isang piraso, at ipamahagi namin ito pagkatapos. Mukhang excited din ang dalawa pang tao, at napatingin silang tatlo ng malapitan sa Thunder Python sa dikalayuan natural, natuklasan din ng pamilya kang at ng pamilya yang ang mandirigmang nakasuot ng lila. Nagpadala ang nakatatanda ng pamilya kang at ang ulo ng pamilya yang ng isang pares ng mga lalaki upang linisin ang eksena. Ang dalawang koponan, bawat isa ay pinamumunuan ng isang mandirigma mula sa ika na antas ng espiritual na dagat, ay mabilis na sumugod sa mandirigmang nakasuot ng lila at pinalibutan silang tatlo. Saan ka nang galing, ibalik mo ang impyerno. Malamig na sigaw ng alagad ng pamilya Kang. Kayong tatlo, dahil natuklasan mo ang sekreto, mamatay na tayo. Mukhang mamamatay tao rin ang mga miyembro ng pamilyang Yang. Mabilis na kumilos ang dalawang koponan, sa kritikal na sandaling ito, ayaw nilang may mangyari na aksidente. Lumakas ang kulog at kidlat, at ang enerhiya ng espada ay kumalat sa kalangitan. Tlop! Tlop! Sa isang kisap mata karamihan sa mga disipulo ng pamilya Kang at pamilya Yang ay nahulog. Nakakakilabot ang mga tingin ng mga iyon at ang mga mata ay bilog na parang nakakita ng kakilakilabot. Ano, nagulat ang dalawang mandirigma mula sa ikaanim na antas ng linghay at maingat na tinitigan ang tatlong mandirigma na nakasuot ng lila. Sino ka? Hindi man lang nila namalayan kung paano kumilos ang lalaking naka-purple. Ito ang teknik ng mag-aaral. Ang mandirigma mula sa pamilya yang ay tumawag, ang kanyang ekspresyon ay napaka solemn na. Napailing ang mandirigma ng pamilya Kang, at nalaman niyang ang mga mata ng tatlong mandirigma na nakasuot ng lila ay puno ng lilang liwanag, na lubhang kakaiba. M. Mamatay. Ang pang-anim na antas ng espiritual na mandirigma sa dagat ng pamilya Kang ay sumuntok, at ang malakas na espiritual na kapangyarihan ay lumundag, na nagpalapat ng kulog na tigre, at sinuntok ang tatlo gamit ang mga ngipin at kuko nito. You two deal with the other. Malamig na sabi ng nangunguna. Umindayog silang tatlo at pilit na umiwas sa atake. Ang lilang liwanag ay kumislap sa kanyang mga mata, at ang nangungunang binata ay tumingin sa ikaanim na antas na mandirigma ng espiritual na dagat ng pamilya Kang. Ang lilang liwanag ay kumislap, at ang mga whirlpool ay lumitaw sa mga mata ng binata na naka-purple, Nalubhang kakaiba. Ang pang-anim na antas ng espiritwal na mandirigma sa dagat ng pamilya Kang ay nanlamig, at may pagkalito sa kanyang mga mata. Nagpupumiglas ang mukha niya, para siyang nalulunod. Puff! Isang lilang ilaw ang lumiwanag, at ang binata na naka-purple ay iniwagayway ang kanyang mahabang kutsilyo at hinati sa kalahati ang ika-anim na antas ng espiritwal na mandirigma sa dagat ng pamilya Kang. Sa kabilang panig, ang mandirigma mula sa pamilya Yang ay mayroon ding bahagyang namumungay na mga mata at natamba na may mukhang ayaw. Ha! Ang daming basura! Ngumuso ang isang lalaking naka-purple. Ang eksenang ito ay nasaksihan ng pinakamatandang nakatatanda ng pamilya Kang at ng ulo ng pamilyang Yang. Malaki ang pagbabago sa ekspresyon ng dalawang tao, at tinitigan nila ang tatlong lalaking nakasuot ng lila, na tila may iniisip. Maaaring ito ang Purple Demon palas ng Shadow Kingdom. Mahina ang boses ng Elder ng Pamilya Kang. Alalahanin ang lahat at huwag pukawin ang tatlong taong iyon. Sa loob ng ilang panahon, ang parehong pamilya ay naglabas ng parehong kautusan. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay itinuturing na pagkilala sa pagkakaroon ng tatlong tao na naka-purple, mukhang sa kanilang mga mata, ang ZG Demon Palace ay hindi dapat magalit. Naramdaman din ni na Lin Zuan at Zhao Zhu, na nagtatago sa kuweba ang eksenang ito. Si Lin Zuan ay nababalot ng yelo at walang nakikitang pagbabago. Ngunit ang mukha ni Zhao Zhu ay napakapangit. Ang mga mandirigma mula sa ika na antas ng linghay ay madaling naalis. Gaano ba kalakas ang tatlong taong iyon? Sa kalangitan, patuloy ang pagbagsak ng kulog, at ito ay naging mas matindi. Ang kalahati ng balat ng Thunder Python ay umatras, at ang bagong leather armor ay kumikinang sa kidlat. Iniluwa niya ang mga kurtina ng kulog upang labanan ang kulog sa hangin. Gayunpaman, ito ay malubhang nasugatan. dagendom Ang ibabang bahagi ng katawan ay pinaso na itim, at may mga butas ng dugo sa ilang mga lugar, ang kulog at kidlat ay tumatama dito, at ang mga sugat ay napupunit ng husto. Dumagundong. Nagpatuloy ang pagkulog at kidlat sa kalangitan, at ang paligid ay naging dagat ng kulog. Ang Thunder Python ay nagpagulong-gulong sa katawan at kinukot ang mahabang buntot nito, na ng malalalim na hukay sa lupa. Sa ulo nito, unti-unting lumitaw ang isang protrusion, parang sungay. Nag-evolve, nagulat ang lahat at napatitig sa eksenang ito ng blanko. Ang protrusion ay patuloy na lumalaki, at sa wakas ay naging isang pilak na sungay, halos kalahating metro ang haba. Pagamat mukhang napakahina, ang aura nito ay tila kayang durugan ang lahat. Parang espadang kulog, gusto nitong tumagos sa langit. Boom! Ang mga itim na ulap ay gamulong sa kalangitan, patuloy na umiikot, na bumubuo ng isang malaking itim na puyo ng tubig mula sa gitna ng puyo ng tubig, lumitaw ang isang pilak na arko. Sa sandaling lumitaw ang pilak na arko na iyon, ang langit ay tila hindi nakayanan at malapit ng sumabog. Boom! Bumagsak ang pilak na electric light na nagbibigay liwanag sa kalahati ng kalangitan. Ang nakapalibot na mga taluktok ng bundok ay nabasag lahat, at ang malakas na hangin sa loob ng isang libong metro ay napakalakas. Ang Thunder Python ang unang nakatiis at tinamaan ng Silver Flash, na nagpakawala ng malungkot na sigaw. Ang buong proseso ay tumagal ng kasing haba ng isang stick ng insenso bago dahan-daang nawala. Napabuntong hininga ang lahat, nag-aalala sa kanilang mga puso. Ang antas ng kulog na ito ay malamang na magpapatigil sa pag-iral ng lahat ng nasa ibaba. Hindi ka mahak to death, right? Nataranta ang lahat sa pamilya kang mas mabuti pang mamatay. Anggat nandyan pa si Lei Yuan, hindi mawawala ng kabuluhan ng ating mga pagsisikap. Naikuyom ng matanda sa pamilya kang ang kanyang mga kamao. Ang malaking whirlpool sa kalangitan ay dahanda ang naglaho, ang madilim na ulap ay naanod, at ang kalangitan ay bumalik sa Kailanawan. Ang lahat ay tumingin ng walang pasensya, at nakita sa mga guho ang isang daang metrong kulog na sawa na mahinang itinaas ang ulo, ang pilak nitong sungay ay kumikinang ng maliwanag. Nagsikip ang puso ng lahat, at pagkatapos ay tumingin sa lumang balat na nawala. Sa mga guho, mayroong isang malaking lugar ng nagniningning na kaliskis, tulad ng asol na kristal. Great, okay lang. Ang lahat ay halatang gama ng loob ng makitang maayos si Lei Jing. Gayunpaman, sa susunod na sandali, ibinuko ng mahinang Thunder Python ang malaking bibig nito at kumagat sa coat na hinubad nito. Gawin mo, sabay na utos ng pamilya Kang at pamilya ni Yang. Nagmamadaling sumugod ang lahat, at ang tatlong mandirigmang nakasuot ng lila ay naging tatlong lilang ilaw at tumakbo patungo sa Thunder Python. Medyo nag-alala si Zhao Zhu. Hindi siya gumalaw, ngunit tumingin kay Lin Zuan. Click, click. Ang lamig sa katawan ni Lin Zuan ay medyo hamina, at ang yelo at nyebe sa kanyang ulo ay natunaw. Hayaan mo muna silang lumaban, hindi ganoon kadaling agawin ng kristal na kulog. Sabi ni Lin Zuan sa mahinang boses. Oo, tumango si Zhao Zhu, pagkatapos ay maingat na nag-explore. Ang sumugod sa unahan ay ang dalawang malalakas na lalaki mula sa pamilya kang at ang pamilya yang nanasa Spirit Fusion Realm. Ang dalawa ay lumilipad sa hangin, ang kanilang malakas na aura ay tumatawid sa lahat ng direksyon. I set up ang formation, sabay na sigaw ng pinakamatanda sa pamilya Kang at ang pinuno ng pamilya Yang. Boom! Bang! Sa lupa, ang daan-daang mandirigma ay mabilis na bumuo ng isang forma sayon, at isang nakakatakot na aura ang pumuno sa hangin. Sa panig ng pamilya Kang, ang anim na puntos na bituin na kulog na forma sayon ay kumikislap at isang Thunderbird na higit sa 50 metro ang haba ay lumipad palabas mula sa porma Sion, tumangala sa langit at sumisigaw. Sa kabilang panig, lahat ng tao sa pamilya yang ay iwinagayway ang kanilang malalaking watawat, hindi mabilang na mga alon ng init ang damaloy, ang lupa ay patuloy na umaalon, at isang taong bato na nababalutan ng apoy ang tumayo mula sa lupa. Dagendom dumagundong ang Thunder Python, at umapaw ang kulog at kidlat mula sa katawan nito, na winasak ang lahat sa paligid. Ang tatlong behemoths ay pag-alit sa isa't isa, at pagkatapos ay nagsimulang umatake ng isa-isa. Ang malabundok na buntot ng Thunder Python ay hamampas patungo sa taong bato na natabunan ng apoy, habang ang malaking bibig nito ay kumagat sa Thunderbird sa hangin. Nagsalpukan ang tatlo na parang bulalakaw na tumatama sa lupa, na gumawa ng malakas na ingay. Nanginginig ang buong kagubatan, nagsanib ang kulog at apoy, na bumubuo ng tatlong haligi ng liwanag na diretsyong bumaril sa kalangitan. Nanginginig at nagsusuka ng dugo ang mga mandirigmang namamahala sa pagbuo sa ibaba. Sa oras na ito, kumilos ang dalawang makapangyarihang lalaki sa Spirit Fusion Realm isang malaking kamay sa langit, na may kulog at kidlat na tumatama dito, ang humawak sa kristal na kulog sa tabi ng Thunder Python. Sa kabilang direksyon, ang isang sibat ay naging apoy na dragon at biglang tumusok. Dagendong, naramdaman ni Thunder Python ang panganib at tumayo. Nakaranas lang ito ng kulog na kapigatian at napakahina, ngunit ang mga maput na tao sa harap nito ay hindi lamang makapangyarihan, ngunit maaari ring magayos ng mga forma sayon. Ang pilak na sungay sa ulo ay biglang umikot na may pilak na liwanag, na bumubuo ng mga bilog ng mga pattern ng kulog. Isang pilak puting bola ng enerhiya ang lumitaw sa sungay, at unti-unting lumaki, hanggang sa ito ay kasing laki ng isang gilingang bato. Isang hininga ng parang kidlat na aura ang lumabas, na nagpabilis ng tibok ng puso ng lahat. Bang! Ang malaking ulo ng Thunder Python ay lumingon, at isang sinag ng liwanag ang sumambulat mula sa malaking bola ng enerhiya, na parang kutsilyong kulog, na tumatama sa lahat. BOOM! KALUSKOS! Ang Thunderbird sa langit ay pinutol ang isang pakpak nito, at ang taong bato na natabunan ng apoy ay naputol sa kalahati. Agad na nakatakas ang dalawang mandirigma na nakakatunaw ng espiritu. Ngunit ang mga mandirigma sa ibaba ay hindi gaanong pinalad, at lahat sila ay nalunod sa kidlat. Hayop, naghahanap ng kamatayan. Galit na galit ang punong elder ng pamilya Kang at ang pinuno ng pamilyang Yang. Ang mga mandirigma sa ibaba ay mga elit din ng kanilang mga pamilya. Ang ilan sa mga taong iyon ay napakabata pa, ang ilan ay may malaking potensyal, at lahat sila ay mga talento na maaaring maging backbone ng pamilya, ngunit ngayon sila ay namatay sa trahedya. Ang espiritual na kapangyarihan ng dalawang lalaki ay tumitibok, at sila ay sumugod patungo sa Thunder Python na may matinding pag-atake. Lao Yang, sabay-sabay nating alisin ang halimaw na ito. Ang elder ng pamilya Kang ay nagngangalit at nagpas siyang makipagsanib puwersa sa pamilya Yang. Okay, ang pinuno ng pamilya Yang ay napaliligiran ng apoy, at ang sibat ay nalaslas na parang isang espada. Ang isang malaking digmaan ay sumiklab, at ang mga tao at mga hayop ay nagsama-sama na ibinagsak ang buong kagubatan. Ang mga ice cube sa buong katawan ni Lin Zuan ay nawala, ang kanyang aura ay tumaas, at ang kanyang mga mata ay kumikislap. Oras na para kumilos. Bahagyang tumaas ang sulok ng kanyang bibig. Ang panganay na elder ng pamilya Kang at ang pinuno ng pamilya yang ay talagang nagalit sa pagkakataong ito at inatake ang Thunder Python na parang baliw. Ang naglalagablab na pulang sibat at malalaking palad ng kulog ay napakalaki, na tumama sa Thunder Python na may hagong na natunog. Nasasakit ang Thunder Python at itinaas ang ulo para lumaban, kasabay nito ang pagtama ng makapal na buntot nito na parang bundok. At sa paghagis na ito, nagkalat sa lupa ang malalaking piraso ng kulog na kristal. Sabay-sabay na kumilos ang nakatatanda ng pamilya Kang at ang nakatatanda ng pamilya Yang, na naglunsad ng nakakatakot na pag-atake. Boom! Nabasag at nagkalat ang balat ng Thunder Python. Sa pagtingin sa napunit na kristal na kulog, si Lin Zuan ay may bakas ng apoy sa kanyang mga mata. Itago mo ang iyong figure. Pag-ami ni Lin Zuan, at pagkatapos ay mabilis na tumakbo palabas. Nang maglaon, nagngangalit si Zhao Zhu at piniling manatili sa kuweba. Kahit na ang Thunder Crystal ay isang magandang bagay, ito ay masyadong mapanganib sa labas. Hindi lamang may mga makapangyarihang tao sa Soul Fusion Realm, ngunit mayroon ding mga tao mula sa ZG Demon Palace. Igit pa rito, si Zhao Zhu ay hindi isang Thunder Warrior. Bagamat ang mga Thunder Crystal ay mahalaga, ang mga ito ay hindi kasing halaga ng kanyang sariling buhay. Naramdaman ni Lin Zua na hindi sumunod si Zhao Zhu at hindi nagulat. Nagpadala siya ng mensahe, kung may panganib, umalis ka muna. Pagkatapos sabihin iyon, iniunat niya ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa, maingat na sinuri ang nakapalibot na sitwasyon, at nagmamadaling pumunta. Sabay-sabay na umalis ang tatlong mandirigmang nakasuot ng kulay ube. Ang tatlong taong ito ay hindi magkasama, ngunit magkahiwalay silang tumakbo patungo sa isang kristal na kulog. M. Deal with you muna. Kinamit ni Lin Zuan ng wind and thunder step at sinundan ang pinakamahina. Sa mga guho, mayroong isang piraso ng balat ng thunder python na kasing laki ng isang mesa, malinaw na kristal, parang sepiro. Ang isang mandirigma na nakasuot ng kulay lila ay maingat na umiwas sa natutunaw na espiritu sa kalangitan at tahimik na lumapit. Sa kalangitan, ang pinakamatandang matanda ng pamilya Kang at ang pinuno ng pamilyang Yang ay nasabit ng Thunder Python saglit at hindi na mapakali. Kumayo kayo at sakupin ng kulog na kristal. Sabi nila sa mga nakaligtas na alagad. May orihinal na mahigit isang daang tao sa koponan, ngunit ngayon ay halos dalawampung tao na lamang ang natitira, at lahat sila ay sumugod patungo sa pinanggalingan ng kulog. Mamatay, tumikim ang mandirigmang nakasuot ng lila, at sa isang kislap ng lilang liwanag sa kanyang mga mata, na kontrol niya ang tatlong papalapit na mandirigma, pagkatapos ay pinutol ang kanyang mga palad, at ang tatlong ulo ay lumipad palabas. Whoosh! Sa sandaling matapos niya itong gawin, naramdaman niya ang malamig na pagpatay na nagmumula sa likuran. Aha! Paikat ikot ang kanyang katawan, ang mandirigmang nakasuot ng lila ay puwersa ang lumipat sa kaliwa ng tatlong metro. Napalingon siya bigla, na may mapang asar ng ngiti sa labi. Ha, gusto mo makipaglaro sa akin? Nagbago ang ekspresyon niya dahil walang tao sa likod niya. Puff! Isang matalim na talim ang dumaan sa kanyang puso, at ang ang kulog at kidlat ay lumundag, na sinira ang lahat ng buhay sa kanyang katawan. Lumingon siya ng gusto para makita kung sino iyon. Sa kasamaang palad, nakita niya lamang ang isang balingkinitang kamay na nagtanggal ng kanyang storage ring, at pagkatapos ay nagdilim ang kanyang paningin at siya ay nawala ng malay. Hinugot ni Lin Zuan ang Autumn Mark Sword, at damaloy ang dugo sa talam, ngunit walang bakas ng dugo ang natitira sa talam. Hinubad niya ang kulay ube na damit ng lalaking nakasuot ng lila, isinuot sa sarili, at saka mabilis na iniligpit ang balat ng Thunder Python na kasing laki ng mesa. Ang piraso ng Thunder Python skin na ito ay medyo maliit, at dahil sa malayong lokasyon nito, hindi ito binibigyang pansin ng maraming tao. Sa makatuwid, ang unang pag-atake ni Lin Zuan ay masasabing napakakinis. Itinago niya ang kanyang buong katawan sa damit na kulay ube, at ang kanyang katawan ay lumutang na parang multo, tumatakbo patungo sa isa pang lalaking nakasuot ng lila na damit. Boom! Isang malaking handprint ang tumakip sa kanyang harapan, na lumikha ng isang napakalalim na hukay sa lupa. Si Lin Zuan ay may malamig na pawis sa kanyang nuo, at tumingin siya sa harap na may maputlang mukha. Pinatay ng isa pang lalaking naka-purple ang ilang mga disipulo ng pamilya Kang at naglagay ng isang piraso ng balat ng Thunder Python na kasinglaki ng panel ng pinto sa storage ring. Ang prosesong ito ay nangyari na nasaksihan ng matanda ng pamilya Kang sa langit, na direktang sinampal hanggang sa mamatay ang lalaking nakasuot ng lila. Ang matanda sa pamilya Kang ay gumawa ng isang malaking hakbang, at ang storage ring sa kamay ng patay na lalaking nakasuot ng lila ay mabilis na lumutang patungo sa kanya. Sak! Isang nagniningas na pulang sibat ang bumungad, pinutol ang koneksyon sa pagitan ng singsing na imbakan at ng dakilang elder. Kaagad, nahulog ang storage ring. Yang Tian, galit na sigaw ng elder ng pamilya Kang. Haha, pansamantala lang naman tayong nagsanib puwersa, akala mo hindi talaga tayo team ba? Diba? Hawak ng ulo ng pamilya yang ang storage ring sa kanyang kamay na may ngiti sa kanyang mukha. Roll! Isang daang metrong laki ng palad ang nagpaypay at tinakpan ang ulo ng pamilya yang, at agad na bumagsak ang hindi mabilang nakulog at kidlat. Pahinga! Ang ulo ng pamilyang yang ay may mahabang sibat na parang bahaghari, Tumutusok sa hindi mabilang na mga sinag ng sibat at tumusok sa malaking kamay sa hangin. Umuungol, ang halimaw na si Thunder Python ay hindi dapat madaig. Ang pilak na kidlat ay kumislap mula sa kanyang buntot na bumubuo ng isang mahabang chainso at naglaslas sa kanilang dalawa. Lalong naging matindi ang labanan. Ang nakaligtas na pinunong nakasuot ng kulay lila ay patuloy na umiwas at mabilis na nakarating sa isang piraso ng balat ng Thunder Python na mahigit sampung metro ang haba. Isang masamang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha, at mabilis siyang kumilos. Boom! Isang daang metrong haba ng sibat na liwanag ang lumipad mula sa langit, na umabot sa tuktok nito. Ang mga mata ng leader na nakasuot ng kulay lila ay kumislap ng lilang liwanag, at marahas siyang umatras. Sok sok sok. Kung saan siya orihinal na nakatayo, lumitaw ang isang kilometro ang haba. Malungkot ang mukha ng binata na nakasuot ng lila, hindi na siya ng ahas na kumilos muli, ngunit malungkot na tumingin sa langit. Malinaw, ang pagbaril ay isang babala. Gayunpaman, hindi siya susuko. Aha! Lumapit si Lin Zuan na nakasuot ng purple na robe. Sa oras na ito, walang sino man ang maghahinala, at walang magpapansin. Tulungan mo akong maakit ang atensyon nila, at kukunin ko ang Thunder Crystal. Malamig na sabi ng binata na nakasuot ng lila. Tumanggo si Lin Zuan at mabilis na tumakbo pa sulong. Sa isang iglap, malapit na siya sa bitek, at sa isang kisap mata, dumiretso siya sa balat ng Thunder Python. Nguso, isang malamig na ungol ang umalingaungaw sa kalangitan, sumasabog na parang kulog. Huwag mong isipin na hindi ako mangangahas na pumatay ng mga tao mula sa Zigi Demon Palace. Lumipad ang ilaw ng baril, parang dragon na lumalabas sa dagat, at sinaksak si Lin Zuan. Nang magkusa si Yang Jie Jie, sinimulan itong iwasan ni Lin Zuan. Kung tutusin, hindi niya talaga gustong kunin ang balat ng Thunder Python. Boom! Dumagundong ang liwanag ng baril at tumagos sa lupa, na bumubuo ng malaking bunganga na may diameter na 10 metro. Para kay Lin Zuan, 3 metro lang ang layo niya sa malaking hukay. Malamig na pawis ang tumutulo sa kanyang mukha, basta ang bagal niya ay dito na siya natapos ngayon. Nang ilipat ng binata na nakasuot ng purple si Lin Zuan, mabilis din siyang kumilos. Nang salakay ng pinuno ng pamilya yang si Lin Zuan, mabilis na tumakbo ang binata na nakasuot ng purple na damit patungo sa malaking balat ng Thunder Python. Whoosh! Sa wakas, sa pagkakataong ito ay nagtagumpay siya. Lakad! Pinati niya si Lin Zuan at tumakbo patungo sa malayo. Kamatayan sa korte, sa himpapawid, ang pinuno ng pamilya yang at ang nakatatanda ng pamilya kang ay naglunsad ng mga nakakatakot na pag-atake. Gayunpaman, kung tutusin ay napigilan ang dalawa ng Thunder Python at nag-iingat sa isa't isa, hindi malakas ang kanilang mga atake at hindi mataas ang kanilang katumpakan. Sa kabaligtaran, si Lin Zuan at ang binata na nakasuot ng lila ay parehong masters ng soul power, at binibigyang pansin nila ang mga aksyon sa kalangitan. Sa makatuwid, makitid nilang naiwasan ang pag-atake. Sa pagmamasid sa kanilang dalawa na umalis, hindi sila tinugis ng panganay na elder ng pamilya Kang o ng padre de pamilya ni Yang. Kung tutuusin, maliit na piraso lang iyon, at ang totoong malaking ulo ay nasa tabi pa rin ng Thunder Python. Tila naintindihan ng Thunder Python ang iniisip ng dalawang tao. Ang kulay pilak nitong mga mata ay umikot, at bigla itong umikot at kumagat sa natitirang balat ng Thunder Python. Click! Ang balat ng Thunder Python, na orihinal na higit sa 80 metro ang haba, ay biglang nabawasan ng kalahati. Ang masamang hayop ay naghahanap ng kamatayan. Namumula ang mga mata ng pinakamatanda sa pamilya Kang at ang pinuno ng pamilya Yang, at sila ay kumilos ng galit na galit. Matapos mahawakan ng binata na naka-purple robe ang isang thunder crystal, agad itong tumakbo palayo. Sumunod ng mabuti si Lin Zuan, at ang dalawa sa kanila ay malayo sa larangan ng digmaan sa isang kisap mata. Ang oras na ito ay hindi walang kabuluhan, hintayin mo kami. Bago siya matapos magsalita, biglang kumilo si Lin Zuan. Ang layunin ng espada ng dragon ay lumundag, isang nakakagulat na nakamamatay na aura ang tumaas, at isang liwanag ng espada ang kumislap sa kabuuan na parang bulalakaw, na lubhang nakasisilaw. Ding! Puff, Malaki ang pagbabago ng ekspresyon ng binata na nakasuot ng purple at agad niya itong iniwasan. Tumama ang espada sa kanyang dibdib at sinaksak ang kanyang braso. Nakasuot siya ng inner armor na halos hindi makaharang sa espada ni Lin Zuan, ngunit tumama ang espada sa braso niya. Sa isang pop, nabali ang kanyang kanang braso, at ang dugo ay bumulwak ng hindi mapigilan. Sinipsip ni Lin Zuan ang kanyang kamay, tinanggal ang putol na braso, at mabilis na tinanggal ang storage ring na nakapatong dito. Malubhang nasugatan ang binata na naka-purple robe. Mabilis niyang tinakpa ng putol niyang braso at tinitigan si Lin Zuan gamit ang kanyang mga mata. Ikaw, lumiwanag ang lilang liwanag sa kanyang mga mata, parang may bigla siyang natuklasan. Kaya ikaw ang target na hinahanap namin. Bakas ang lungkot sa boses niya. Okay. Very good. Napabuntong hininga ang binata na naka-purple robe, matagal nang may nangahas na sakta ng ating CG Demon Palace. Purgatorio ng Purple Demon. Pigla niyang itinaas ang kanyang boses, at ang lilang liwanag sa kanyang mga mata ay kumikinang ng maliwanag, na tumakip kay Lin Zuan. Sa susunod na sandali, ang paligid ay nagbago ng husto. May mga bundok ng mga bangkay, mga ilog ng dugo at mga pagpatay sa lahat ng dako, tulad ng impyerno. Limang Scarlet Iron Chain ang lumipad patungo kay Lin Zuan, sinusubukang balutin siya. M. Pumasok ka sa mental space ko at pahihirapan kita hanggang kamatayan. Ang binata na naka-purple robe ay may mabangis na mukha, parang demonyo. Nilamon ng libu-libong insekto. Hindi mabilang na mga insekto ang nagpatuloy sa pagdagsa sa katawan ni Lin Zuan, kinakain ang kanyang kaluluwa. Dahan-dahan mong tamasahin ang sakit ng kaluluwang ito. Papatayin kita ng paunti-unti. Ang kaluluwa ng binata na nakasuot ng lila ay nagbago at lumitaw sa espiritwal na espasyo. Aha! Lumakas ang liwanag ng espada, at ang mga insekto sa katawan ni Lin Zuan ay pinutol-putol. Dang-dang! Agad na naputol ang kadena na bakal na nakagapos kay Lin Zuan. Ano? Gulat na gulat ang binata na nakapurple robe? puno nang hindi makapaniwala ang mukha. Imposible, imposible. This is my mental space, how could you escape? Hindi siya naniniwala na siya ang master sa espiritual na espasyong ito. Maliban kung ang kapangyarihan ng kaluluwa ng kabilang partido ay higit na lumampas sa kanya, ang kanyang espiritual na espasyo ay maaaring masira. Ngunit naramdaman niya na ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Lin Zuan ay hindi kasing lakas ng sa kanya. Walang imposible, kulang lang ang kaalaman mo. Umisi si Lin Zuan, at isang translucent sword energy ang lumabas sa kanyang katawan, mabilis na tumama sa kaluluwa ng binata na nakasuot ng lila. Soul Sword Paano mo nalaman kung paano gamitin ang Soul Sword? Ang binata na naka-purple robe ay lubos na natakot. Ang pamamaraang ito ay masyadong nakakatakot. Kahit sa Ziji Demon Palace, hindi alam ng maraming tao kung paano ito gagawin. Puff! Puff! Ang espada ng kaluluwa ay tumama, mabilis na pinatay ang kaluluwa ng binata na nakasuot ng lila. Whoosh. Sa isang pag-iisip, bumalik si Lin Zuan sa kanyang katawan. Ang lahat ng ito ay totoong nangyari sa isang iglap, naroon pa rin ang katawan ng binata na nakasuot ng lila nakaharap, ngunit ang kanyang kaluluwa ay naputol na. Sa isang pitik ng kanyang daliri, isang ilaw ng kuryente ang pumutok umikot sa katawan ng binata na nakasuot ng lila, at pagkatapos ay sumabog. Nakahinga ng maluwag si Lin Zuan. Ngayon ay mayroon na siyang higit sa 10 metrong balat ng Thunder Python, ngunit pakiramdam niya ay hindi pa rin ito sapat. Ang paglilinang ng Thunder Pattern Body ay nangangailangan ng maraming pinagmumula ng kulog, kaya ito ay isang pambihirang pagkakataon. Gusto mo pa bang pumunta? Sabi ng Wine Master sa kanyang boses. Pumunta ka at tingnan. Tumango si Lin Zuan, at ang kanyang katawan ay naging isang sinag ng liwanag at bumalik sa orihinal na landas. Ang pinakamatandang elder ng pamilya Kang at ang pinuno ng pamilya Yang ay naglunsad ng isang galit na galit na pag-atake, na nagpulala sa mga pinsala ng Thunder Python. Naglunsad ito ng isa pang one-horned attack, at ang pilak na sinag ng kidlat ay tumama sa kanilang dalawa. Ang pinakamatanda sa pamilya kang at ang pinuno ng pamilya yang ay nagsusuka ng dugo at mukhang napakahiyang. Laban tayo muli. Ang espiritual na kapangyarihan ng elder ng pamilya kang ay kumikilos ng sukdulan, at lumipad siya palabas na parang kulog. Sa kabilang panig, pinagsama ng mga Panginoon ng pamilya yang ang kanilang mga baril sa isa, na nag-iwan ng isang libong metrong haba na mapusyaw na buntot sa kalangitan. Boom! Bang! Lumapit ang dalawa sa Thunder Python, hinawakan ang natitirang balat ng Thunder Python sa kanilang mga kamay, at hinayla ng malakas. Punitin. Nakatanggap ang elder ng pamilya Kang nang humigit kumulang 20 metro ng balat ng Thunder Python, at nakatanggap din ng piraso ang pinuno ng pamilya Yang. Matapos makuha ang mga gamit, tumakbo silang dalawa sa malayong walang tigil. Umuungol. Halatang galit ang halimaw na Thunder Python, iyon ang lumang balat nito, at ito rin ang rasyon ng pagkain nito. Ngayon ay kinuha ito ng mga maput na tao at ito ay malubhang nasugatan. Ang kulog at kidlat ay dumagsa sa buong katawan nito, at ang mga pilak na arko ay magkakaugnay sa isa't isa, lahat ay nakatuon sa pilak na sungay sa itaas ng ulo nito. Whoosh! Mula sa sungay, isang haligi ng kulog ang bumaril, na umabot sa langit. Ang mga ulap at ambon ay lumundag at patuloy na gamulong. Saglit na nagdilim ang langit, at dalawang malalaking whirlpool ang nabuo sa kalangitan. Dumagundong, kumikislap ang pilak na liwanag, at dalawang makapal na kidlat ang tumama mula sa puyo ng tubig, na tumama sa nakatatanda sa pamilya kang at sa ulo ng pamilyang yang ayon sa pagkakabanggit. Boom! Ang langit at ang lupa ay napuno ng kidlat, at ang nakakatakot na enerhiya ay kumalat sa lahat ng direksyon. Dalawang sigaw ang narinig, at ang hangin ay nanginig. Naglaho ang kidlat, at ang dalawang tao sa langit ay napunit ang kanilang mga damit, ang kanilang buhok ay nagulo, at ang dugo ay bumubulwak mula sa kanilang mga dibdib. Mabilis na lumipad palayo sa malayo ang pinakamatandang elder ng pamilya Kang. Kumislap ang mga mata ni Lin Zuan at tahimik siyang sumunod. Kitang-kita niya ang sitwasyon sa langit sa pamamagitan ng kanyang purple pupils. Ang katawan ng elder ng pamilya Kang ay tumataas baba, at halatang hindi niya na-control ang kanyang bilis. Mukhang malubhang nasugatan ang matandang ito. Masaya si Lin Zuan. Xiao Xuanzi, hindi mo kayang harapin ang isang malakas na tao sa Spirit Fusion Realm sa ngayon. Kahit na siya ay malubhang nasugatan hindi mo siya mapapatay. Huwag kang mag-alala. Bartender, hindi ko pa siya gustong patayin, gusto ko lang makuha ang Thunder Crystal. Sabi ni Lin Zuan sa boses. Ha, nawawala siya. Kumikislap ang mga mata ni Lin Zuan at hindi niya maiwasang mapabilis. Talagang malubhang nasugatan ang matanda sa pamilya Kang, nasugatan na siya, at ang tamaan ng kidlat ay lalong nagpulale sa kanyang mga sugat. Napakalaki ng pagkawala sa pagkakataong ito. Malungkot ang mukha ng matanda sa pamilya Kang. Namatay ang lahat ng mga elite na dinala niya, at dalawampung metro lamang ng kulog na kristal ang ipinagpalit. Sana ang mga balat ng Thunder Python na ito ay matulungan akong maabot ang gitnang yugto ng Soul Fusion Realm. May kislap siyang pag-asa sa kanyang puso. Sock. isang sword energy ang biglang sumulpot patungo sa kanyang dibdib. Mf malamig na bumantong hininga ang elder ng pamilya Kang, at sa banayad na paghawak sa kanyang kamay, pinunasan niya ang matalas na enerhiya ng espada. Umalis ka nga dito, sigaw niya, nanginginig ang boses sa buong paligid. Bumantong hininga si Lin Zuan, talagang makapangyarihan ang mga spirit melting realm warrior. Kahit na sila ay nasugatan, hindi sila bagay na kalabanan ng mga spirit si realm warrior. Aha! Umindayog si Lin Zuan at tumayo. Purple G. Demon Palas. Pinaykit ng pinakamatandang elder ng Pamilya Kang ang kanyang mga mag-aaral nang makita niya ang lalaking naka-purple na nakadamit sa kanyang harapan. Pigyan mo ng pagkakataon, umalis ka dito. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagpaslang. Ang pinakamatandang elder ng Pamilya Kang ay may malamig na boses. Talagang hindi niya kayang pukawin ng mga tao ng ZG Demon Palas maliban kung kailangan niya. Matanda malamig na umuso si Lin Suan sa kanyang puso. Pinagpala niya ang kanyang mga kamay at isang dilaw na anteng-anteng ang lumitaw sa kanyang kamay. Isang dilaw na liwanag ng espada ang nawasak na parang bahaghari. Saan man ito dumaan, ang kawalan ay nanginginig, na parabang ito ay malapit ng mahati. Ang espadang ito ay naging sanhi ng pagbabago ng kulay ng paligid. Fu Bao, bahagyang kumunat ang nuon ng matanda sa pamilya Kang. Ang kapangyarihan ng espadang ito ay malapit sa pinakamataas na antas ng kaharian ng Linghai, na higit sa lakas ni Lin Zuan. Gayunpaman, tila hindi sapat ang matanda sa pamilya Kang. Subukan mong gamitin ang iyong kapangyarihan sa kaluluwa upang harapin siya, sabi ng master ng alak. Tumango si Lin Zuan, lumiwanag ang lilang liwanag sa kanyang mga mata, at isang kakaibang inscription ang lumitaw sa kanyang kanang mata. Ang kaliwang mata ay naging isang inscription na hugis espada. Espiritual na bilangguan. Sword ng kaluluwa. Ginamit ni Lin Zuan ang lahat ng soul skills na alam niya. Kasabay nito, inilabas niya ang bronze gauntlet at muling hamampas. Ang serye ng mga aksyon na ito ay nangyari sa isang iglap. Masasabing ang mga pag-ataking ito ay sabay na tumama sa matanda ng pamilya Kang. Kahit na ang pinakamatanda sa pamilya Kang ay maaaring minamaliit siya sa normal na mga panahon, ngayong siya ay nasugatan, ang kanyang lakas ay lubhang naapektuhan. At mayroon ding mga kakaibang pag-atake ng kaluluwa, kaya kailangan niyang harapin ng mabuti ang mga ito. Siya ay ng malamig, at isang nakasisilaw na espiritual na liwanag ang mabilis na lumabas sa kanyang katawan, na tumakip sa kanyang buong katawan. Kaiba sa espiritwal na armor na nabuo ng mga mandirigma sa Spiritual Sea Realm, ang light curtain na nabuo ng malalakas sa Fusion Spirit Realm ay higit na lumalampas sa dating sa mga tuntunin ng defensive range at antas ng depensa. Bang bang bang! Ang sword light at bronze light ay tumama sa nakasisilaw na screen, na nagdulot ng mga ripples. Ngunit ang pag-atake ng kaluluwa ay natuloy. Nguso! Ang panganay na elder ng pamilya Kang ay umungol, na medyo nataranta. Gayunpaman, bilang isang malakas na tao sa soul fusion realm, ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa ay hindi karaniwang malakas. Ang pag-atake ni Lin Zuan ay nag-iwan lamang sa kanya na tulala, ngunit hindi nagdulot ng anumang malaking pinsala. Oo naman, pamantong hininga si Lin Zuan sa kanyang puso. Ginamit niya ang halos lahat ng pamamaraan, ngunit hindi niya sinaktan ang nakatatanda ng pamilya Kang. Tawag. Ikanaway ng pinakamatandang elder ng pamilya kang ang kanyang kamay, at isang dumadagendong na kamay ang biglang nahulog. Whoosh! Ginamit ni Lin Zuan ng kanyang matinding bilis para subukang umiwas. Gayunpaman, ang lilang robe sa kanyang katawan ay nabasag sa pagkabigla. Munting hayop, ikaw ito. Nang makita ng pinakamatandang elder ng pamilya kang si Lin Zuan, biglang namula ang kanyang mukha. Matanda, ako ito. Umisi si Lin Zuan, nagulat. Ikaw na munting magnanakaw, hindi mo ako masasaktan. Ang nakatatanda sa pamilya kang ay nagngangalit na mga ngipin, ngayon ay gagamitin kita para magbigay pugay sa aking alagad ng pamilya kang. Ang kulog at kidlat ay umalingaungaw sa kanyang mga kamay, na bumubuo ng kulog at kidlat na tanikala, na kumakalat sa hangin. Aha! Tatlong kadena ng kidlat ang bumuo ng hugis at sulok at mabilis na lumipad palabas, tinali si Lin Zuan. Ha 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 ha, tumawa ang panganay na matanda sa pamilya Kang, bata, tingnan ko kung ano ang mga sekreto mo. Sa isang pitik ng kanyang pauso, ang kulog at kidlat na tanikala ay lumipad pabalik kasama si Lin Zuan. Masayang masaya ang pinakamatanda sa pamilya Kang maraming sekreto sa Lin Zuan, tulad ng gininto ang kulog at kidlat, na medyo natuwa sa kanya. Sa gininto ang kulog at kidlat, tiyak na makakapasok ako sa gitnang yugto ng Soul Fusion Realm. Hinawakan niya si Lin Zuan. Humph! Bakas sa bibig ni Lin Zuan ang pangungut siya. Bata, maglakas loob kang pagtawanan ako, hayaan mong patikim ko sa iyo ang daigdig na natutunaw ng espiritu. Bago siya matapos magsalita, ang pinakamatanda sa pamilya Kang ay biglang nang inig at nakaramdam ng hindi maipaliwanag na lamig. Click, click, click. Isang bakas ng asul na gas ang lumabas sa katawan ni Lin Zuan, na naglalabas ng kakaibang malamig na puwersa. Sa isang iglap, ang braso ng matanda sa pamilya Kang ay natatakpan ng makapal na layer ng yellow at ang malamig na hangin ay mabilis na kumalat sa lahat ng bahagi ng kanyang katawan. Aha! lumakas ang intensyon ng espada ni Lin Zuan, na bumubuo ng invisible sword energy, pinutol ang mga tanikala ng kidlat, at mabilis na umatras. Hindi pinansin ng pinakamatandang elder ng pamilya kang si Lin Zuan, na nasa malaking problema. Ang malamig na hangin na ito ay hindi lamang nagpalamig sa kanyang katawan, ngunit maging ang espiritual na kapangyarihan at kaluluwa sa kanyang katawan ay nagyelo. Paano nagkaroon ng ganoong bagay ang munting magnanakaw na ito? Siya ay nabalisa sa kanyang puso at patuloy na pinapakilos ang kanyang espiritwal na kapangyarihan upang lumaban. Napakunot ang nuon ni Lin Suan nang makita niyang kahit ang Xuan Bing ay nabigo na palamigan ang elder ng pamilya Kang. Minaliit pa rin niya ang kapangyarihan ng Fusion Spirit Realm Warrior. Iniwagayway niya ang Autumn Mark Sword, at ang lakas ng hangin at kulog ay bumuo ng matalim na hangin at kulog na tinek na tumama sa matanda ng pamilya Kang. Ding ding! Ang espada ng Kiwan ay nagpadala ng isang pagsabog ng mga kislap, na parang tumama ito sa isang tansong pader. Napakahirap! Kinagat ni Lin Zuan ang kanyang mga ngipin. Ang pinakamatandang elder ng pamilya Kang ay nagsisikap na labanan ang lamig sa kanyang katawan at walang dagdag na lakas para alalahanin si Lin Zuan. Ang naunang pag-atake ni Lin Zuan ay maaari lamang mag-iwan ng mababaw na marka sa kanyang katawan. Pagamat wala itong epekto sa kanyang katawan, labis itong nagalit sa kanya. Isang langgam sa ikaapat na antas ng espiritual na dagat ang nang ahas na hindi siya igalang. Tingnan mo, ano ang tinitingnan mo? Walang magawa si Lin Zuan sa kanya, nakaramdam ng matinding panlulumo. Dam, nanunood ka pa rin. Lumipad si Lin Zuan at sinipa sa mukha ang elder ng pamilyang Kang. Piglang may tatak ng sapatos sa lumang mukha. Ano ba, napakakapal mo ba ng balat? Matagal nang kinasusuklaman ni Lin Zuan ang pamilya Kang, at sa pagkakataong ito ay nakapaghiganti na siya sa wakas. Bang bang bang, patuloy niyang itinaas ang kanyang mga paa, nag-iwan ng mga bakas ng sapatos sa mukha ng matanda sa pamilya Kang. Pagamat hindi siya nito kayang saktan, napakasarap sa pakiramdam. Ang eksenang ito ay nagkataong nakita ni Zhao Zhu na lumapit. Ang kanyang maliit na bibig ay bamuka sa hugis ng O, at ang kanyang magagandang mata ay nakadilat. O Diyos ko, ano ang ginagawa ni Lin Zuan? Talagang naglakas loob siyang sip -e ng isang malakas na tao sa Fusion Spirit Realm, at ginawa niya ito ng ligaw. Nandito ka na. Muling tinapakan ni Lin Suan ang mukha ng pinakamatandang elder ng pamilya Kang at dinurog siya ng ilang beses. Ah, naramdaman ng pinakamatandang elder ng pamilya Kang na saysabog na ang kanyang baga sa galit, at naging purple ang kanyang matandang mukha. Ilang taon na ang lumipas mula nang maging malakas siyang tao sa Soul Fusion Realm. Wala nang nangahas na baliwalain siya. At ngayon, isang basura na itinuring niyang langgam ang nangahas na gawin ito sa kanya. Munting hayop, kapag nahuli kita, babagiin ko lahat ng buto sa katawan mo at pahihirapan kita hanggang sa mamatay. Bang! Muling pinalayas ni Lin Zuan, ang lakas ng loob mong banta ako. Hindi, umalis ka dito. Piglang sabi ng Wine Master. Umindayog si Lin Zuan at marahas na hinayla pabalik si Zhao Zhu. Boom! Sa loob ng sampung metro sa paligid, hindi mabilang nakulog at kidlat ang umalangaw-ngaw at sumayaw ng ligaw, na winasak ang lahat. Nawala ang kulog at kidlat, at isang nakakatakot na malaking hukay ang lumitaw sa lupa. Ang matanda sa pamilya Kang ay tumama sa suntok na ito, at ang itim na enerhiya ng yelo ay agad na sumalakay sa kanyang katawan, at kalahati ng kanyang katawan ay nagyelo. Older guy, you still dare to fight back now. Galit na galit si Lin Zuan at muntik ng masaktan. Nakaramdam siya ng galit ng maisip niya ang mga pagtatangka ng pamilya kang napatayin siya at kitili ng kanyang buhay. Ikaw ang nagdala nito sa sarili mo. Wala akong awa yan sa iyo, pero ilang beses na akong tinugis ng pamilya kang mo at gusto ko ang buhay ko. M. Sa mundong ito, iginagalang ang malalakas. Anong mga kayamanan ang hindi mo karapat dapat nataglayin? Bahagyang gumalaw ang mga labi ng matanda sa pamilya Kang. Iginagalang ang malalakas. Ngumiti si Lin Zuan. Nasnap. Itinaas niya ang kamay at sinampal ito ng malakas. Fuck you strongman! man. Ungol ni Lin Zuan, sa mga kapantay ko, walang sinuman sa pamilya mong Kang ang makakatalo sa akin. Ikaw, isang matandang bagay na nabuhay ng daan-daang taon, ay hindi nahulog sa aking mga kamay sa isang iglap sunod-sunod niyang iwinagayway ang daan palad sinampal sa mukha ang matanda sa pamilya Kang Balang araw ako mismo ang pupunta sa pamilya Kang mo at bubunutin kita Walang nagawa si Lin Zuan nakatutok siya sa storage ring Sa kasamaang palad ang pinakamatanda sa pamilya Kang ay naikuyom ang kanyang kamao at hindi niya ito mailabas Hindi ko ito makukuha at hindi ako papayag na makuha mo ito Nakaramdam ng kalupitan si Lin Zuan sa kanyang puso. Inilagay niya ang bronze gauntlet sa storage ring at mabilis na umatras. Boom! Sa isang malakas na ingay, ang bronze gauntlet ay sumabog, at isang asul na enerhiyang bagyo ang kumalat sa paligid, na ginagawang alikabok ang lahat sa loob ng isang daang metro. Ang berdeng ilaw ay nawala, at isang malalim na hukay na may diameter na isang daang metro ang lumitaw sa lupa, sa gitna ng ukay, nakaupo ang matanda sa pamilya kang na may madilim na ekspresyon. Ang kalahati ng kanyang katawan ay binubuo ng Asher Black Ice Energy, at ang kalahati ay kulog at kidlat na espiritual na kapangyarihan. Ang dalawa ay lumalaban sa isa't isa. Sa kanyang kanang kamay, pumutok ang storage ring sa kanyang hintuturo. Ito ay isang intermediate storage ring. Ang espasyo sa loob ay isang daang metro kubiko at ang halaga nito ay mas mahal kaysa sa espiritual na martial arts. Pero ngayon, si Rana, nag-alab sa galit ang mga mata ng elder ng pamilya Kang, at gusto niyang punitin si Lin Suan sa hindi mabilang na piraso. Makalipas ang isang oras, nawala ang itim na lamig ng yelo sa kanyang katawan. ah, munting hayop, umalis ka dito. Ang tunog ay parang dagat ng kulog, lumiligid at malinaw na maririnig sa loob ng isang daang milya. Ngunit hindi niya maramdaman ang pag-iral ni Lin Zuan. Whoosh! Ang pinakamatandang matanda sa pamilya Kang ay naging agos ng liwanag at lumipad sa kabundukan, pinasag niya ang alinmang burol na nakita niyang kaina hinala gamit ang isang palad. Sa isang iglap, mahigit isang dosenang taluktok ng bundok ang naging patag na lupa. Gayunpaman, hindi nagpakita si Lin Zuan. Ang pinakamatandang elder ng pamilya Kang ay nagbulala sa kalangitan, at ang nakakatakot na enerhiya ay nananatili sa mahabang panahon. Si Lin Zuan at Zhao Zhu ay tumakas mula sa kagubatan matagal na ang nakalipas, at mabilis na tumakbo ang dalawa patungo sa Haozhou. Makalipas ang isang araw, dumating ang dalawa sa gilid ng Haozhou. Pagpasok sa Haozhou, nakahinga silang dalawa ng maluwag. Ramdam na ramdam nila ang dagandong at nakakatakot na vent ng matanda sa pamilya kang mula sa malayo kung sila ay nahuli, ang eksena ay magiging madilim. Sa Haojo, ang hangin ay puno ng init at pagkatuyo, na parabang mayroong isang malaking paga na iniihaw. Kung tutusin, halos pareho lang, maraming bulkan sa Haojo, at may mga fire veins sa ilalim ng lupa, kaya napakainit ng klima dito. Si Lin Zuan ay nakasuot ng asol na sando. Siya ay may Xuan chi sa kanyang katawan at hindi masyadong mainit. Si Zhao Zhu, sa kabilang banda, ay nagpalit ng isang kol na short-sleeved shirt na nakalabas ang kanyang mala jade na lotus na mga braso, na ikinagulat ng mga tao. Dumating si Lin Zuan sa isang bulkang walang nakatira at naghanda na umatras. Nais niyang pinuhin ang mga kristal na kulog na nakuha niya upang pasiglahin ang paglilinang ng mga pattern ng tansong kulog. Isang kwebo na hugis tao ang hinukay at nakapasok si Lin Zuan dito. Pinakawalan niya ang Snow White Monkey at hinayaan itong magbantay at si Jauzu sa labas. Pagkatapos mag-set up ng mga depensa sa kuweba, ginalaw ni Lin Zuan ang kanyang mga kamay, at isang piraso ng balat ng Thunder Python na kasing laki ng mesa ang lumitaw sa kanyang kamay. Mga isang talampakan ng kapal, parang mga piraso ng Sepiro na pinagdugtong-dugtong. Sa isang bahagyang pagdampi ng kanyang mga daliri, naramdaman ni Lin Zuan ang malakas na kapangyarihan ng kulog at kidlat. Hinawakan ng dalawang kamay ang balat ng Thunder Python, sinimula ni Lin Zuan ang pagsasanay sa pattern ng tansong kulog. Sa pagkakataong ito, gusto niyang gawing perpekto ang kanyang kaliwang kamay. Isang bakas ng purong kulog at lakas ng kidlat ang lumabas mula sa balat ng Thunder Python, at ang aura ay lubhang nakakatakot. Ang kapangyarihang ito ay mas malakas kaysa sa Thunder Grass. Click, click, click. Ang mga pader ng bundok sa paligid ay tinamaan ng nakakatakot na mga bitik, dulot ng umaapaw na kulog at kidlat, na parabang tinaga ng mga espada. Tinakpan ng asol na kidlat ang kaliwang kamay ni Lin Zuan, at isang marahas na puwersa ang agad na bumuhos sa kanyang katawan, na parang isang ligaw na dragon. Pagpigil, nanliit ang mga mata ni Lin Zuan, at ang gininto ang arko ay lumabas sa kanyang katawan, na bumubuo ng isang kidlat na tanikala, na natigil sa marahas na kulog at kidlat. Kasabay nito, ginamit niya ang lihim na paraan ng thunder pattern body upang patuloy na painitan ang kanyang katawan sa lakas ng kulog at kidlat. Sa paglipas ng panahon, hami na ang lakas ng kulog at kidlat, unti-unting lumalabo ang balat ng thunder python, at may mga bitik na lumitaw sa ilang lugar. Gayunpaman, ang kaliwang braso ni Lin Zuan ay naging mas malakas, at isang kamanghamang kapangyarihan ang tila nagising. Naramdaman ang lakas ng kanyang kaliwang braso, bahagyang tumango si Lin Zuan. Pinagiwalay niya ang ilang kulog at kidlat at muling hinaplos ang kanyang kanang braso. Click! Lumitaw ang isang crack na higit sa isang metro ang haba sa balat ng Thunder Python na kasing laki ng talahan na yan, na naging sanhinang pagkahati sa buong balat ng Thunder Python. Alam ni Lin Zuan na ito ay dahil naubos na ang lakas ng kulog at kidlat sa loob. Kumamit siya ng bahagyang puwersa gamit ang kanyang mga kamay, at ang balat ng Thunder Python sa kanyang mga kamay ay naging pulbos. Sa sandaling gumalaw ang kanyang isipan, mabilis na dam aloy sa kanyang braso ang kapangyarihan ng kulog at kidlat, mahinang naglalabas ng asul na liwanag, na tila umaalingaw-ngaw ang libo libong kulog. Ituloy ang pagsasanay. Tuwang-tuwa si Lin Zuan at inilabas ang mahigit sampung metrong balat ng Thunder Python. Susunod ang mga binti. Nag-activate si Lin Zuan ayon sa batas. Makalipas ang isang oras, ang kanyang mga binti ay sumambulat din ng kulog at kidlat, at higit sa kalahati ng balat ng Thunder Python ang naiwan sa sandaling ito. Patuloy niyang sinisipsip ang kapangyarihan ng kulog at kidlat, at nang ang huling piraso ng balat sa kanyang katawan ay natatakpan ng mga marka ng kulog, isang dagendong na tunog ang nagmula sa kanyang katawan. Isang kakaibang komportabling pakiramdam ang dam alloy sa katawan ni Lin Zuan. Si Lin Zuan ay mukhang nag enjoy dito at halos mag -hum. Sa oras na ito, ang balat ng Thunder Python sa kanyang kamay ay ganap na nagkapira-piraso. Umindayog si Lin Zuan at lumabas ng kweba. Hindi hindi hindi. Nang makita ng Snow White Monkey si Lin Zuan, diretsyo siyang tumalon sa kanyang balikat. Bahagyang nagulat si Lin Zuan na hindi pinansin ng maliit na unggoy na ito ang kanyang lakas ng kulog at kidlat. Ngunit si Zhao Zhu ay hindi gaanong pinalad. Siya ay inapi ng aura ni Lin Zuan at namutla. Tumangala si Lin Zuan sa langit at sumigaw, sumuntok. Nabasag ang mga bato, at nabasag ang tuktok ng isang daang metrong taas ng bundok. Laking gulat ni Zhao Zuo kaya tinakpan niya ang kanyang bibig. Ang ganitong uri ng lakas ay malamang na napakalapit sa ikapitong antas ng Linghai. At ang antas ng cultivation ni Lin Zuan ay pang-apat na antas lamang ng Linghai Heaven. Hindi naman masama. Sulit ang pagsisikap kung makuha ito. Nakangiting sabi ni Lin Zuan. Let's go! I need a fire attribute spirit fruit, hindi ko alam kung meron itong fire state. Tumakbo silang dalawa at nakarating sa kalapit na lungsod. Lungsod ng apoy. Ang buong pader ng lungsod ay gawa sa maapoy na pulang bato, na naglalabas ng kamanghamang hang dami ng init. Nakahanap si Nalin Lin Zuan at Zhao Zhu ng isang in at nanatili doon. Tumatakbo ako sa mga nakaraang araw, at pagod ako sa pisikal at mental. Nagpahinga si Lin Zuan at nakatulog ng mahimbing. Kinabukasan, natural siyang nagising. Pakiramdam ko ay energetic ang buong katawan ko at bumalik na sa peak state ang katawan ko. Pagbukas ng pinto, bumabas si Lin Zuan, handa ng mag-almusal. Tumingin siya sa paligid at nakita si Zhao Zhu, ngunit bahagyang kumunat ang kanyang mga kilay. Malapit sa likod ng bulwagan sa unang palapag, tahimik na nakaupo si Zhao Zhu, ngunit may ilang kabataang nakapalibot sa kanya na may nagniningning na mga mata. Maraming tao ang mukhang nalilito at hindi alam kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Pamantong hininga si Lin Zuan at naglakad. Matagal na niyang naramdaman ang pagkakaiba ni Zhao Zhu. Ang kanyang mga kasanayan sa mata ay naging kaakit-akit, na nagbigay sa kanya ng kakaibang atraksyon. Ang kaluluwa ni Lin Zuan ay malakas at walang impluensya. Gayunpaman, hindi ito masasabi para sa iba. Lalo na ang mga mahihinang mandirigmang iyon ay hindi kayang lumaban. Matapos si ang ulo ng Snow White Monkey, dahan daw ang lumapit si Lin Zuan kay Zhao Zhu at dahan daw ang umupo. Gising ka na, umiti si Jiao Zhu. Ang ngiting ito ay nagpatindi sa kanyang kaakit-akit, at ilang mga kabataan sa malapit ang naglaway. Napakaganda, napakaganda, pulong-bulungan ng mga kabataang ito. Boy, who asked you to sit here, get out of here. Malamig na sigaw ng isa sa mga binata. Tama, ano bang nangyayari sa iyo dito? Umalis ka na nga dito. Sumang-ayon din ang ibang mga tao. Hindi hindi hindi. Ang puting niebe na maliit na unggoy ay nagmukhang at inilabas ang dila nito sa maraming tao. Damn it, saan ba galing ang mabahong unggoy na yan at nang ahas na maging walang galang sa atin? Nagalit ang mga kabataang ito, at sinunggaban pa ng isa sa kanila ang Snow White Monkey. Namumutla ang mukha ng binata at hindi nakatutok ang mga mata, parang buong taon itong adik sa inuman at pakikipagtalik. Gayunpaman, mayroon pa rin siyang lakas ng ikaapat na antas ng espiritual na dagat, na nagpapakita na ang kanyang pagkakakilanlan ay dapat na hindi pangkaraniwan. Ang limang daliri ay naging mga kuko, na may apoy na tumatama sa kanila, at hinawakan niya ang puting niebeng unggoy hindi hindi hindi. Ang puting nyebe na maliit na unggoy ay nagpakita ng masamang tingin, at sa isang pag-swipe, nawala ito. Nang muli itong lumitaw, tumalon na ito sa mukha ng binata, iwinagayway ang maliliit na kuko at kumakamot ng random. Sak! Sa isang iglap, hindi mabilang na bakas ng dugo ang lumitaw sa mukha ng binata, na sobrang nakakakilabot tingnan. Ah! Pigla niyang pinigilan ang kamay niya at napasigaw. Ang Snow White Monkey ay umiwas at tumalon pabalik sa balikat ni Lin Zuan. Hindi hindi hindi, itinuro ng maliit na unggoy, na parang binabalaan ang lahat na huwag pakialaman ito. Sobrang bilis. Ang mga mandirigma sa paligid ay naalarma at tumingin kay Lin Zuan at sa iba pa na may gulat na mga ekspresyon. How dare you provoke people from the Xing Mansion? This young man will be in bad luck. May umiling at bamantong hininga. Ah, mukha ko, mukha ko. Tinakpan ng binata ang kanyang mukha at sumigaw, "Dalhan mo ako ng salamin." Agad na naglabas ng pilak na salamin ang katabi niya at nanginginig na sinabi, "Bueno, young master. Tumigil ka na sa pagsasalita at dalhin mo sa akin dali." Napasigaw ang binata at saka humawak sa salamin. Sa salamin, ang mukha ay parang miserable na parang inararo. "Ah, kung maglakas-loob ka na Sir On ako, papatayin kita." ang baliw na sigaw ng binata, ngunit hindi ito ng ahas na kumilos. Sa likod niya, galit din ang tingin ng attendant. Ang ilan pang mga tao ay tumingin kay Lin Zuan na may malamig na ekspresyon. Anak, ang lakas ng loob mong saktan si Mr. Shing Tong ng Shing Mansion. Sa tingin ko ay naiinip ka na sa buhay. Sa oras na ito, maluwag na nagsalita si Zhao Zhu. Young Masters, hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko. Ang tunog ay parang simoy ng tagsibol, na nagpabilis ng tibok ng puso ng ilang tao. Haha, huwag kang mag-alala, beauty, walang kinalaman sa iyo ang bagay na ito, lahat kami ay makapagpapatoto. Sabi ng ibang mga kabataan sabay tapik sa dibdib. Ang inarestong binata ay tumingin kay Zhao Zhu at sinabing, hanggat handa kang manatili sa akin ng isang gabi, pakakawalan ko ang batang ito. Kung hindi, hintayin mo na lang mamatay. Umiti si Lin Zuan at walang sinabi. Pagamat mukhang mahina si Zhao Zhu, isa rin siyang mapagpasyang tao. Kung hindi, hindi na sana siya hinahabol ng Purple Demon palas ng ganoon katagal at makakakuha pa rin ng magandang resulta. Oo nga, pagkatapos marinig ito, mas lumakas ang ngiti ni Zhao Zhu. Naluluha ang kanyang mga mata, at tiningnan niya ng malalim ang naristong binata. Ang bakat na mukha ni Shingtong ay biglang umilo na pula, parang hinog na mansanas. Ang init, ang init. Hinubad niya ang kanyang damit, pagkatapos ay ibinagsak niya ang kanyang sarili sa katabi niyang binata. Ang kanyang mga kamay ay patuloy na gumagalaw at ang kanyang bibig ay patuloy na humahalik. Holy shit, pervert ka. Sinampal ng disipulo si Shingtong gamit ang isang palad at inayos ang kanyang damit. Nakaramdam din ng lamig ang ibang mga kabataan, ngunit hindi nila inaasahan na napakagaling ni Shingtong dito. Damn it, I told you kung bakit siya nagkamali ng tingin sa akin two days ago. Na parang sinapian ng masamang espirito, muling isinubsob ni Shingtong ang sarili sa katulong sa likod niya at hinalikan siya ng paulit-ulit. Ang mga nakapaligid na mandirigma ay lahat ay natigilan, nakatingin sa sexy, na eksena sa lupa na may magagandang ekspresyon sa kanilang mga mukha. Nakita ng may-ari ng in na may mali at nagmamadaling kumuha ng mga tao. Hindi nagtagal, may dumating na pares ng mga tao na galit na galit. naghiwa ang mga taong nakapaligid sa kanila, nakatingin sa mga taong iyon na may kaunting takot. Ang unang tao ay isang matipunong lalaki, halos dalawang metro ang taas, at tila may apoy na nagliliyab kapag siya ay naglalakad. Nang makita niya ang sitwasyon sa lupa, nanlaki ang kanyang mga mata at nawala ng malay si Shingtong gamit ang isang palad. Anong nangyayari? Tanong ng malaking lalaki sa malalim na boses. Alam niya na kahit na adik si Shingtong sa alak at seks, hindi pa rin niya matukoy ang pagkakaiba ng lalaki at babae. Siguradong may nakialam sa kanya ng palihim. Ang mga mandirigma sa paligid ay ibinaba ang kanilang mga ulo at hindi nang ahas na magsalita ng kahit ano. Ikinwento ng mga kabataang lalaki na kasama ni Shingtong ang nangyari. Babae na marunong manggayuma at batang lalaki na may kasamang unggoy. Pahagyang kumunat ang nuo ng malaking lalaki. Hindi pa niya narinig ang tungkol sa dalawang taong ito sa mundo. Nasaan sila? Tanong ng malaking lalaki sa malalim na boses. Sa, lumingon ang ilang tao at nalaman na matagal nang nawala si Nalin Zuan at Zhao Zhu. Isang bangkos ng basura malamig ang mga mata ng malaking lalaki, hanapin ang buong lungsod, kailangan natin silang mahuli. How dare you touch the people of Xing Mansion? Mukhang hindi mo alam kung paano isulat ang salitang, kamatayan. Oo, magalang nasabi ng mandirigma sa likod ng malaking tao. Mabilis na naglakad si Nalin Zuan at Zhao Zhu sa malawak na kalye. Ang Fire State ay katabi ng Shadow Country at Rain Country. Napakakumplikado ng puwersa dito. Maaari tayong pumunta sa Inscription Alliance para makuha ang antas ng Inscription Master. Hanggat tayo ay pumasa, ang mga ordinaryong puwersa ay hindi mangangahas na pukawin tayo. Mabagal na sabi ni Zhao Zhu. Inscription Alliance. Hinawakan ni Lin Zuan ang kanyang baba. Narinig niya ang tungkol sa organisasyong ito. Lahat ng tao sa alyansa ay mga master ng inscription. Bukod dito, ang organisasyong ito ay hindi kabilang sa kaharian ng Zia, ngunit umiiral sa ibang kalapit na mga bansa, masasabing malakas ang pinanggalingan nito at walang nang ahas na guluhin ito. Ayos lang, tumango si Lin Zuan, ngunit gusto kong maghintay ng ilang araw. Pakiramdam ko ay malapit ng masira ang kapangyarihan ng aking kaluluwa. Bahagyang kumaybat ang sulok ng bibig ni Zhao Zhu, panibagong tagumpay. Mayroon bang anumang pagkakamali? Dapat mong tame time na umatake sa mga tao. Malapit ng masira si Lin Zuan. Pinapalamig niya ang kanyang kaluluwa kay Xuan Bingqi nitong mga nakaraang araw at napakabilis ng pagunlad. Ang kailangan lang ay isang pagkakataon para makapasok siya sa Second Seal Inscription Master. Sa gitna nitong Flame City, mayroong isang libong metrong taas na bulkan. Matapos mabago ni Master Mingzan, ang bulkan ito ay hindi lamang tumigil sa pagputok, ngunit naging isang banal na lugar para sa paglilinang. Pumunta rito si Nalin Zuan at Zhao Zhu at nagpas siyang magsanay dito sa loob ng ilang araw. Sa paanan ng bulkan, maraming training room ang binuksan. Tiningnan ni Lin Zuan at nalaman niyang mayroong limang palapag sa kabuuan. Habang pababa ka, mas magiging mahal ito. Pinili ni na Lin Zuan at Zhao Zhu ang dalawang training room sa ikatlong palapag, ibinigay ang mga spirit stone, at tinanggap ang mga susi. Ang silid ng pagsasanay sa ikatlong palapag ay nangangailangan ng isang libong mababang uri ng espiritwal na mga bato bawat araw, na masasabing napakamahal. Ngunit si Lin Zuan ay may halos dalawang milyong mababang uri ng espiritwal na mga bato sa kanyang katawan, at ang halagang ito ng pera ay wala sa kanya. Matapos magbayad ng limang araw, naglakad silang dalawa patungo sa training room. Habang pababa ka, mas tumataas ang temperatura. Ang temperatura sa ikatlong palapag ay kasing taas ng ilang daang degrees, tulad ng isang malaking pagan. Si Lin Zuan ay may tansong kulog na pattern at maaari pa rin makipagkumpetensya. Inilagay na ni Zhao Zhu ang kanyang espiritual na sandata. Sakto lang para sa practice ko. Pinuksan ni Lin Zuan ang pinto at pumasok. Napakasimple ng mga pasilidad sa loob, at walang pakialam si Lin Zuan dito. Kung tutusin, nandito ang mga mandirigma na pumupunta rito para mag-ensayo, hindi para mag-enjoy. May isang kayumangging bato sa gitna, na napapalibutan ng walong butas na kasing laki ng mangkok na may lava rolling sa loob. Ginagamit ng silid ng pagsasanay na ito ang mga ugat ng apoy sa ilalim ng lupa. Sabi ng alak. Veins of flame. Nagtataka si Lin Zuan. Well, ang dahilan kung bakit maraming mga bulkan sa fire state na ito ay dahil may mga ugat ng apoy sa ilalim ng lupa. Mabagal na sabi ng wine master. Ito ay isang mutated spiritual vein. Ang espiritual na enerhiyang nakapaloob dito ay higit sa limang beses kaysa sa ordinaryong mga lugar. Lalo na ang apoy attributed, espiritual na enerhiya ay halos matibay. Sa katunayan, sa mata, nakikita ni Lin Zuo ng mga bakas ng nagniningas na pulang ambon na lumulutang sa silid, tulad ng maliliit na pulang linya. Whoosh! Lumapit siya sa kayumangging batong plataporma at naupo na naka legged Kailangan nating masira ang pangalawang seal inscription master sa pagkakataong ito.